Ay, thank you, Lord. Yun, first owner si kaibigan Berlot. Salamat kaibigan Berlot. Kape tayo, kape. Thank you for coming, kaibigan Berlot Gaming. First honor, ang aking kaibigan na si Berlot Gaming. Yun, second honor si Ate Grace Lorente. Good morning, patamsak ng premier ko. Sige, no problem, pin ko na. Hello Berlot, may galab shoutout. Tamsakan ko na, Berlot. Oh, number 1. Like number 44, 45. Like number 45. Hindi pa pala nakasubscribe oh. Subscribe ko na rin kaibigan Berlot. Yan, like number 45 ah. Like number 46, kaibigan Berlot. Oh, 46 na, 46. Ano oras ba to? Hindi naman premiere to. Ba't magkaiba? Punta tuloy ako sa ano. Maka-copyright ako nun ah. Yun, set reminder na oh, set reminder. Berlot Gaming. Pakilista nga. Teka lang, titignan ko ulit. September 19, 8 PM. Berlot Gaming Premiere. Makalimutan ko na naman ah. Daming notification no, 211 notification sa aking backup account. Gaano kadami yun? Like number 50. Berlot. Number 50. Dikit ko na rin. Hindi ko pala nakadikit. Oh, kalimbangol. Kalimbangol oh. Kalimbangol.
Wait a minute po tika lang. Pabukas nga nung ano bakit? Sayang isang viewer. Yun, game. Marami na bang babasahin? Yun, madami na nga. May love shoutout sa $1 million in my house. May love shoutout sa one viewers. Ang kulit mo na naman Tala. Good. Yan, malakas yung ating ano ngayon Malakas yung ating Hello Berlot, may love shoutout from Ate Grace Lorente. May love shoutout Ate Grace from Berlot Gaming. Salamat kuya from Berlot Gaming. Salamat ng marami kuya from Berlot Gaming. No problem. Thumbs up Berlot from Ate Grace. Mamaya yan 8 PM kuya. Oh, nakalista na. Kaibigan Berlot, nakalista na. Thumbs up from Pinay Fusion Unis ito. Salamat kaibigan Pinay Fusion. Premiere yan kuya, nalagyan ko lang ng thriller from World Gaming. Oh, okay na. Pakithamsak naman po, premiere ko. Yun, unahan natin ang premiere niya, no? Pinay Fusion. Teka lang, tingnan ko lang Ate Pinay Fusion Sige, walang problema, Pinay Fusion. No problem. 19/8/15 September 19 8:15 PM. Magkasunod sila ni Berlot. Like number 36 Like number 36. Idikit ko na rin kaibigan Pinay Fusion. Ayan, idikit ko na rin Kalimbang all. Yan, hindi na ako magbabakas kasi pag nagbakas ako magtatagal na naman, matatambakan naman ako ng babasahin. Pakita ko na lang nakatamsap ako, nakakalimbang all. Alam niyo naman siguro na hindi naman madaya si Tunying. Pinay Fusion. Like number 37. Idikit ko na rin kaibigan Pinay Fusion USA. Yan like number 37, Kalimbang all. Pinapakita ko para alam niyo po, Kalimbang all, like number 37. Hindi na po ako nagbabakas like number 38. Kaibigan Pinay Fusion 37 lang yan 37. Gagawin ko ng 38 thumbs up. 38 thumbs up. Ayan nag-blue na. Nakadikit na siya yan Kalimbang all. Berlot
Gaming, Dan Tamsak sa Premiere from Pinay Fusion. Salamat. Salamat ang nagtatamsakan ng Good Vibes, GGM, Phil Journey, Harang House from Good Vibes. Yun, thank you. At nagpupuntahan agad kayo, yan na maganda. Good. Very good. Magandang pangitain. ODW sa Premiere mo. Hashtag Pinay from kaibigan Berlot. Harang from Good Vibes, GGM, Phil Journey. Berlot, salamat from Pinay Fusion, USA. Mili Ricanya to. Mega love shout out to you, my friend. From ating Mili Ricanya. Pinay Fusion, USA to. Host, di makatambay, sleep na din soon from Pinay, no problem, walang problema yan. Kaibigan Pinay Fusion. Tulog na muna, pahinga na. Tusok Dan from Meli Ricanya 2. Harang here from ati Meli Ricanya. Katamisan, Tamsak House from Katamisan. Meli Ricanya, Biggie, good morning from Katamisan. Harang from Good Vibes, GGM, Phil Journey. Harang din, sabi ni Katamisan, salamat sa mga paharang nyo dyan. Yan, Mili Ricanya, Biggie. Dan Pulpak, Pinay Fusion USA from Berlot Gaming. Mili Ricanya to, Biggie na naman. Cute ako from Tamsak House. Harang from cute ako. Sino ba tong cute ako? Mili Ricanya to, Biggie. Cute ako, Biggie rin. Like number 10, kaibigan from Katamisan. Larsky Vlog, Morning House from Larsky Vlog. Pinay Fusion USA to, Biggie. Cute ako, Biggie rin, and Katamisan. Haba ng arang. Salamat po host from Pinay Fusion USA. Huwag ka na bagbakas kuya from Berlot Gaming. O hindi na ako nagbakas kaibigan Berlot. Mamaya pag naglipat ako ng account, magtatamsa puli ako. Salamat Berlot sa pangunawa mo. The best ka talaga. Talagang isa ka rin na malawak din ang pangunawa mo. Salamat kaibigan Berlot, salamat. Huwag ka na magbakas kuya. Lagi ka naman nakasupport sa mga tagahanga mo. Pare-pares tayo, ganun ka rin, nakasupport ka rin kay Kuya Mutunying, kaya ganun lang yung natin, support lang, kasi pag nag-iwanan tayo, hindi tayo asenso, di ba? Kaya dapat, kung anong nandiyan sa'yo, at kung anong laging nasa sa'yo, doon ka rin dapat, para basta walang iwanan, mga kaibigan, basta pag may time si Tunying, may time si Mrs., lagi kaming naandyan sa video nyo. Huwag kayo mag-alala, hindi kami mawawala sa video nyo. At hindi kayo makawala sa bahay ko. Pinay Fusion news to, yun. Biggie with prayer emoticon. May galap si Tot Katamisan, si Ate Grace nga, 2 araw nang nawala. Sabi ko, akala ko nalagas na ni YouTube sa akin si Ate Grace. Nag-PM ako, yun kahapon nag-premiere. Akala ko nawala na eh. Tamsak post from Alfredo Lacerna. Nagkasahod ka na house. Suportang tunay house from Alfredo Lacerna. Mega love shoutout Katamisan from Ate Grace. Suportang tunay house from Alfredo. Ito si Alfredo Lacerna. Hindi kaibigan Alfredo Lacerna, hindi pala kita na i-shoutout dun sa premiere ko mamaya. Hindi kita na shoutout. Kaya pasensya kaibigan, butit sinasabi ko na agad. Johnny TV Vlog, na-shoutout ko yata to. Katamisan, na-shoutout ko to. Si CGTV na-shoutout ko. Kasi doon ako nag-shoutout sa bukid. Eh, di ba sinasabi ko nga sa inyo na mahina ang memory ni host. Yung mga naisip ko lang doon at nag-ano sa isip ko, yun lang ang na-shoutout ko. Pasensya na kaya. Sinasabi ko na agad dito para hindi kayo magtampo. Nakasahod ka na host? Hindi pa ako nakasahod. Wala pa akong pin. Hindi ko naman minamadali yung sahod. Hayaan ko lang yung sahod na yan. Hindi ko niisip yung sahod na yan. Hindi, may nagtatanong kasi kung nakasahod na ako. Kaya nga, wala pa akong pin. Nakagalit na naman yung aking per number 1 basher.
Thumbs up po host from Alfredo Lacerna. Maraming thank you host from Pinay Fusion USA. Ikalabing-dalawang tusok bro from CGTV. Haba ng harang ko yan from Berlot Gaming. Pag mahaba, skip nyo na. Basta kahit makalahati nyo lang, skip nyo na. Sintabos lang naman yan. Ba't nawala ng jacket si Rodia Cordelas? Hashtag Pinay Fusion News ito. Mega love shoutout from Good Vibes GGM Film Journey. Mega love shoutout po. God bless everyone from Bro CGTV. Katamisan nag-drop ng bahay. Yun, palitan muna kita kaibigan Berlot ha. Ipalit ko muna si Pinay Fusion para matamsakan. O, thumbs up, thumbs up. Sana kape naman tayo. Napalitan ko si kaibigan Berlot. Baba ka muna kaibigan Berlot. Baba ng bahay. Para mapin natin yung premiere. Sunod si Katamisan. Siya nagbaba ng bahay. Sunod si... Basta kung sino magbaba ng bahay, yun na lang. Tsaka wag naman kayong mahiyang magsabi ng ano. Wag kayong mahiyang magsabi ng host, papalit naman ng nakapin. Ako naman, pwede naman yun. Wag kayong mahiya. At least, kung alam naman niya na matagal na siyang nakapin, hindi naman siguro magagalit yun. At least, pinapaalala niya sa akin para lahat ko kayo maipin. Mga kaibigan ha. May grab shoutout po. God bless everyone from Bro CGTV. Shoutout po bro from Johnny TV Vlog. May galab shoutout Ma'am Grace from Katamisan. Salamat kaibigan Tunying from Katamisan Vlog. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Okay lang host, walang province yan from Alfredo Lacerna. Thank you mga kaibigan. Jalens, tusok host from Jalens. Jalens nag-drop ng bahay. Ha. Tama, huwag iisipin ang sahod para di ma-stress. Oh, hindi ko na iisip yun. Bayan ko lang yan dyan. Bakas lang po kayo para mabalikan ko kayo. Bukas, salamat from Pinay Fusion USA. Basta nag-enjoy tayo magla-live, okay na yan. Hindi mo na iniintindi ang sahod bro. At least masaya at makatulong. Oh bro, hindi ko na iniintindi yung ano, yung ano nga, yung di ba nga may join button, hindi ko na pinapakalaman yun. Wala siya doon. Hinihintay ko lang yung pin. Pag yung pin dumating yun, saka ko siya ipupursige na ano, na pilapan daw yun eh. Okay lang na wala mang pamember sa atin, basta kung sino humingi ng tulong, tutulungan natin. Sino magpapawasaro, awasaro natin, mapiplay natin. Ano nga, hindi sa akin nag-PPM eh, halos lahat ng video niya, napanood ko na, halos lahat ng video na napanood ko na. Kaso hindi kami mag-friend sa Facebook, kaya hindi ko may send sa kanya na napanood ko na lahat. Pero nag-live siya kahapon, sinabi ko sa kanya, lahat po ng videos mo halos lahat na-play ko na, ilang araw. Maniwala mo siya sa hindi, bahala na siya, basta nagsasabi ako ng totoo. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Janice, magdikitan po, magdikitan. Yung mga nagbaba ng bahay, magdikitan. Sige, pahinga ka na, Pinay Fusion, walang problema yan, salamat. Nakapin ka. Larsky Vlog, nag-drop ng bahay. Boy TV Official, dam sa kaibigan Tanying from Boy TV Official. Sa mga hindi ko po na shoutout sa aking paalala ko lang, huwag po kayo magdatampo kasi hindi ko po dala yung cellphone ko para ako nag-shoutout, na naisipan ko lang na may shoutout yung aking mga kaibigan na aking naisip. Thumbs up sa nakapinos, wala lang baka sauce from Alfredo Lacerna. Okay lang yan, basta mag-thumbs up tayo. Be honest na lang tayo sa ating sarili. Kahit wag nang magbakas, basta mag-thumbs up. Siguro, alam nyo din naman yan, siguro yan eh. Hindi nyo naman siguro dadayain ang sarili nyo. Support host, dito lang from Good Vibes GGM Film Journey. Palablog mga kaibigan from Katamisan. Sunod kasi Katamisan dahil maliit pa yung bahay niya ni Katamisan. OTW hashtag Johnny TV Vlog. Pares tayo host, walang join button from Jalens. Yun. Pares kami ni Jalens
Yun, sorry kung nahuli ang aking, aking sando. Fix bukit. Pasensya, fix bukit yes. Goods vibe. GGM Film Journey, bigi. Fix bukit, yes. Good night po host at sa inyong lahat, salamat. From Pinay Fusion. Dito ako sa harang, tamsak sa nakapin. Pinay Fusion USA from Alfredo Serna. Dating dikit, hashtag Johnny TV Vlog from Berlout Gaming. Pinay Fusion USA to, andun na sa mansion mo from Good Vibes, GGM Film Journey. Johnny TV Vlog, nagdap ng bahay, challenge, bigi. Edners Vlog, tamsak ulit, kaibigan Tinying, from Edners Vlog. Yun, kaibigan Edners pala yun. Buti hindi ko pinapansin yung mga bago. Yung mga bago hindi ko pinapansin, baka it's a prank din ako eh. Makabawi sa kaibigan Edners. Salamat kaibigan Edners, salamat. Hindi na nakapag-live si Reggie kagabi. Ewan ko kung baka sa palayan na yun. Pinapanood ko kay Rojak, nasa harang pa rin. Yun, natapos din for Alfredo Lacerna. Jalens, nag-drop ng bahay, Johnny TV Vlog. Yun, natapos ako magbasa. Tinan ko lang si Jalens. Si Johnny TV Vlog muna, Johnny TV Vlog. Okay, kaibigan Johnny, isa. Pag alam kong hindi pa nakadikit, tinitignan ko. Like number 25, Kalimbang All, kaibigan Johnny TV Vlog. Yung daming dollar Daming dollar na bumaba Panoorin ko lang. Ito nakadikit na yata kay kaibigan Johnny. Pero anuin ko na lang, i-play ko na lang. Ayan sabi na nakadikit na. Alam ko pag nakadikit na Like 25 yung isa, like 26 naman to. Like 26, panoorin ko lang kaibigan Johnny to, di pa nakadikit Like 26, pang 27, like number 27 like number 27 yan Kalimbang ko kaibigan Johnny TV Vlog. Kasi yung iba hindi ko naman lahat na ayuda. Kaya yung iba hindi pa rin nakadikit sa inyo. Kasi pag nag-switch account ako, yun, sa ako lang nakikita. Panoorin ko lang kaibigan Johnny nakatayo, 3. 1, 2, 3. Yun, salamat. Ilocano ka na dyan, TV? Hello po, from Ilocano. Teka lang, may nakalimutan ako Dahil po sa nakapin, from Johnny TV Vlog. Sa nakapin po tayo, premiere, madali lang pong tamsakan. May kisuyo po ako, may kisuyo. Tutok lang ako, kaibigan. Nalasing yan, kaibigan, kahapon, from Edna's Vlog. Oo nga, alam ko yung niya, yung matapang kasi yung gin, lalo pag tinutungga. Chani Monteclaro. Tamsa Coast from Katamisan Vlog. Yun, salamat Katamisan, may ninja na rin siya ay Katamisan Yun, tama yan Katamisan. Dapat gumawa ka talaga ng ninja mo para at least hindi nagagasgas yung mo. Hindi nagagasgas yung main mo. Tamsak Dan House from Regine Motovlog. Salamat Regine Motovlog. Sino kaya itong Regine Motovlog na to? Johnny TV Vlog. Okay, salamat po from Johnny TV Vlog. Good vibes, GGM Film Journey. Bigi. Maring kadigay, Tamsak House. Harang, good morning sa lahat. Good morning din kaibigan. Idris Vlog, bigi. Salamat kaibigan Idris Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Host Tamsak at dikit kay Johnny TV Vlog. Dami niyang bahay, idol. Johnny, dikit mo na lahat sa akin yan from Alfredo Lacerna.
Dikit mo na daw kaibigan Johnny, kaya ano? Pakidikit naman kay kaibigan, ano? Kaibigan Alfredo Lacerna. Pa-jacket host from Regine Motovlog. May jacket na kaibigan Regine. Johnny TV Vlog, dan sa'yo from Ate Grace Laurente. Katamisan, bigi-bigi. Tambay lang ako kaibigan, lilinis ko na ng bahay. Sige, sige kaibigan, salamat. Happy birthday ulit. Belated happy birthday ulit. Salamat kaibigan. Hello my friends from Kimado. Thank you Kimado. Thank you for coming for my live stream my friend. Salamat, salamat. Thank you for 21 thumbs up. Regine Motovlog, bigi-bigi with love and care emoticon and Chani Monteclaros. Yun. Where are you all from Kimado? Yun, mega love shoutout my from Kimado from Indonesia. Regine Motovlog, salamat sa pa-jacket host from Regine Motovlog. Kimado, nag-drop ng link. Salamat kaibigan from Idnes Vlog. No problem kaibigan. Regine Motovlog, nag-drop ng bahay. Sino ang Regine Motovlog na to? Ay, matatapos na oh. Ay, nasa iba na nga pala oh, kaibigan Johnny oh. Nasa ibang planeta na. Naka-live na. Nasa ibang planeta na. I-risk nga muna ako dito sa aking mga ninja. Ang dami ng ano eh. History. Ba't gano'n? Puno na eh. Kaya lagi ako nalalagasan siguro eh. Yun, okay na ulit. May isa naman agad akong tuwad. Ano naman na nandiyan na naman yung aking kaibigan. I-erase mo na ako ng ano, clear lang ako ng ano ng history. Nag-love shoutout sa'yo kaibigan. Good morning, salamat sa iyong pa-thumbs down. May thumbs down na naman? Oh. Viewers yan, viewers. Pampagod vibes, pampagod vibes. Yun. Sorry. Tabunan naman yata ako. Yun, Kimado. Dan Samsak sa Premier Pinay from Ate Grace Laurente. Marlene Kadigay, nag-drop ng bahay. Chani Monteclaros, bigi-bigi. Katamisan Vlog, yun, nag-drop ng bahay si Katamisan and Kimado. Nag-love siya po sa lahat for Happy Sunday from CG TV. Pinay Fusion, Dan Pasukli po from Marlene Kadigoy. Magbakas ka dun sa comment section. Marlene Kadigoy, magbakas ka dun sa comment section ni Pinay Fusion para balikan ka bukas. Makisuyo, saglit lang naman. Balikan mo tapos mag-comment ka dun sa comment section para mabalikan ka. Marlene Kadigoy. Edness Vlog, bigi-bigi. Dikit din ako sa Idol Johnny. Dikit mo na kay kapatid na Lacerna ang bahay mo, babalikan ko yan. From Rojak Rotelas, yun. Thank you. Magdikitan kayo, magdikitan. Yun, nandito na si Milita. Another kaibigan. Katamisan Vlog. Yun, dami ng vlog nito ni ano.
Ano ba yung banana mo katamisan? Yung banana mo ba is nakahiwalay sa cellphone o dyan din sa cellphone ng main mo? Dapat yung mga ninja mo, wag mong isama dyan sa main channel mo. Katamisan. 3 cellphone ko. Yun, son. Okay. Basta yung main mo, wag mong lalagyan ng banana, Huwag mong lalagyan ng backup account. Yung main mo, yan lang main mo ang naandyan sa isang cellphone mo. Papayo ko lang, kaibigan katamisan ha. Pwede yung isang cellphone mo, lagyan mo ng maraming banana. Kahit siyam, pwede yan. Pero yung main mo, huwag mong lalagyan ng halong banana. Main mo lang. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. 3 cellphone ko. Katamisan, may 2 pa. Katamisan Vlog, dalaw sa bahay mo. Katamisan. Okay po, from Katamisan. Yun. Thank you. Next time, next. Baba ng bahay, Katamisan. Sino ba yung kasunod na ibipin ko sana? Yun, kay Katamisan tayo. Tingnan ko lang Katamisan ha. Kasi naka-switch sa account ako eh. Like na lang ako Katamisan, nakadikit na. Like number 67 na lang ako, tapos panuorin ko para sa WhatsApp mo ha. May harang ka na Ang galing mo na yung harang, wala na yun Yan na yung video mo, Ate Katamisan. Etong isa, titingnan ko lang si Lansky Vlog pa pala. Teka lang Lansky ha. Sunod si Kimado. Like number 68. Idikit ko na itong isa, idikit ko na. Like number 69, tapos Okay ba yung na? Hindi na nagpitao, mayroong tao. Kalimbangol na, kalimbangol. Ito pa isa Katamisan, ayan 69 di ba? Like number 70. Idikit ko na rin. Like number 70. Tapos Kalimbangol. May harang na yung may harang na 3 minutes and 50 seconds lang Yan. Ang ibababa mong bahay, Katamisan yung latest. Kaibigan Katamisan. Yun, Milit, bigi-bigi with loving care emoticon. Connect lang para balik ko 5 kasi busy pa ako from Johnny TV Vlog. Yun, magbakas po tayo para mabalikan. Bakit host ako? Kasi 2 lang CP ko, ibang ninja ko, kasama sa main. Di, kasi pag yung ninja mo isinama mo dun sa main mo, makikita yan na isa yung IP address, makikita. Dapat yung main mo, malalaman ng YouTube yan na sa'yo din yung ninja na yan. Pag nanood ka ng video mo, dun sa ninja mo, parehas yung IP address na lalabas, yung main mo at saka yung ninja mo. Hindi rin papasok yun. Kaya tanggalin mo yung ninja mo dyan sa main mo. Yung main mo, isa lang dapat yan. Kasi pag nanood ka ng video, manonood ka ng, ano ba, ito yung main mo, di ba? Main mo to. Nandito rin yung ninja mo. Ngayon, manonood ka ng video mo, doon sa ninja mo, yung makikita parehas ang IP address, parehas yung cellphone na gamit. Yun, baka imbis na
magdagdag yung watch hour mo, baka mabawasan pa, baka kainin pa ni YouTube. Iwan lang ako ng bahay dito, host, from Large K. Sige, ipin kita. Kay katamisan mo na. Kay katamisan. Sa mga hindi pa nakadikit kay katamisan. Oh, madaming arte si Lolo. Imbis na lumaki yung watch hour mo, baka kainin ni Lolo yan. Alam nyo naman. Meron nga isang vlogger, oh, sumasahod na siya. Ngayon. Ewan ko kung ano nangyari ngayon. Tinanggal na yung channel niya. Kaya ang nangyari yun, iyak si Pugi. Tinanggal yung channel niya ngayon, wala na siyang sahod, balik zero siya, balik zero. Salamat kaibigan from Katamisan Vlog. Johnny TV Vlog, dan po sa'yo, may bakas pa from Ronjac Rodelas. Edners Vlog, Bigi Katamisan, thank you from Katamisan Vlog. Bro, out muna ako, kasi may gagawin pa ako. Sige bro, sige, no problem. Salamat sa pagtambay. Salamat sa thumbs up. Ganun ay sige host from Marlene Gadigay. Ay, dito yata sa loob. Ganun pala kaibigan. Ang isa naka-open ko, nalagas kanina. Dami arte ni Lolo, no? From Marlene Gadigoy. Host, dahil sa nakapin. Nagpapaligo ng baboy, may bakas pa yon. Sino nga ba yung magpapahinga muna? Ilipin ko. Dito muna tayo kay Larsky, ha? Kay Larsky. Palitan mo na kita katamisan, ha? Saglit lang. Yun, may galab shoutout kaibigan Skyler. Salamat ang sakos from Skyler mo to vlog. Kimado nag-drop ng ba? Ay, oo, yun pinanghihingi ng tulong. Oo, yung pinanghihingi ng tulong from Marlene Cadigoy. Maganda yung sinishare ko din yung nalalaman ko lang konti para at least pare-pares tayong ano. Bawal yan, sabi ni YouTube, bawal yan na magbigay ng tip sa mga vlogger na iba. Kaso, hindi naman tayo makasarili. Kaya kailangan din natin i-share. Kimado, Skyler! Yun. Shoutout daw kay Skyler. Sabi ni Kimado, my friend Kimado. May galab shoutout my friend Kimado. May galab shoutout sa lahat ng bisita ni kaibigan from Skyler Motovlog. Hashtag Kimado, may galab shoutout. Coming from Skyler Motovlog. My friend Kimado, Skyler Motovlog is just say to you may galab shoutout. Thumbs up from DC Jade Wallace. May galab shoutout DC Jade Wallace. Kimado, DC Jade Wallace. Yun, Kimado. Kimado, I subscribe this one backup account to you, my friend Kimado. One Banana, I subscribe to your channel. Like number 993, my friend Kimado. You have one thumbs down, my friend Kimado. Just very sad. Bell all my friend, bell all my friend. And thumbs down, thumbs up. Number 2 banana, my friend Kimado, number 2.
Like number 93, 94, 95. Like number 95, my friend Kimado. Like number 96, my friend Kimado, 3 banana for subscribe to your channel. Like number 96. Bell all, my friend, bell all. Okay. 3 banana for you, my friend Kimado. Parang kita mo yung Ilocano Canadian, walang jacket. Meron na? Ang kulit naman itong hay. Nakakainis ba itong langaw na to? Bicarian Food 1, thumbs up from Bicarian. Bicarian Food 1. Milit Bigi Bigi. Kimado, done to you. Coming from Marlene Cadigoy. My friend Kimado, Marlene Cadigoy is done to your subscribe to your channel. Please subscribe back, my friend. Please subscribe back, my friend Kimado, to Marlene Cadigoy. Scaler mo to vlog, Bigi Bigi. Mega love shoutout sa $7 million in my house. Yun, shoutout nga po pala. Isa-shoutout ko lang ang aking mga kaibigan na ARSAP, ang Rider Safety Advocate of the Philippines, na pinangungunahan ni Founder retired General, sino nga ba to? Nakalimutan ko na yung aming founder. Pinangunahan ang aming founder na si Colonel Bonifacio Busita. Shoutout, sir! At sa lahat ng ARSAP member, mega love shoutout. Lalo na kay Commander Romil Mag-abo na nasa Kalawan, Laguna sila ngayon. May outing sila. Shoutout kaibigan Romil Mag-abo at sa ARSAP, sa Rider Safety Advocate of the Philippines na pinapangunahan ni Colonel Bonifacio Busita. Mega love shoutout, sir! Mega love shoutout sa inyo. Good morning from Manoy Demon Charge Slideshow. Salamat kaibigan Demon. Yun, nandito pa si kaibigan Edners Vlog, Bigi Bigi. Salamat kaibigan Edners. Demon Charge Slideshows, nag-drop ng bahay. Teka Demon, meron yata ako dito eh. Yan, Manoy Demon, isa. Dikit ka na sa'yo kaibigan Demon da. Manood lang ako ng latest video mo, latest video. Ito, daily latest sneakers. Ito na lang. Like number 12. Kalimbangol kaibigan Demon. Panurin ko lang. 4 minutes lang naman. Para talagang didikit. Nakasubscribe na tayo siya. Nakasubscribe na ako. Panuorin ko na lang yung latest video. Kaibigan Demon. Ano? Like number 12. 13. 12 yung isa. 13 to. Pang 14 to.
Oh, subscribe ko na rin na Kalimbangol. Yan o, Kalimbangol na kaibigan Demon. Ay, thank you Lord. 13 pang 15, may dumikit na isa, may dumikit na isa. May nag-like na isa. Pang 15 na ako, pang 15 oh. May dumikit na isa, may dumikit. Let's keep vlog, dan sa'yo pasukli. From Marlene Cadigoy. Salamat Manoy from Demon Charge Slideshows. Yun, mega love shoutout. No problem, no problem. 27 thumbs up, good morning from kaibigan Sandy Tiranya. Hashtag Ate Rowel Tiranya. Ate Regina Villar Mino TV Vlog, TV channel, nagbigi-bigi. Salamat po Manoy from Demon. Salamat, no problem Manoy. Premier yata to, premier. Premier ba to ate ano? Ate Regina, premier ba yan? Premier. Ate Regina Villarmino, nag-drop ng bahay. Pakisupport naman po si Ate Regina. Harang po. O, kanina lang yan. Bayaan mo na yan. Bayaan mo na to na. Wag na natin pansinin. Sadyang sa lahat ng vlogger, meron talagang magta-thumbs down. Lahat naman. Harabas nga 100. Harabas, sikat na. Yung thumbs down, yung tuwan niya, mas marami din. 100 plus pa. 100k plus pa. Ganyan talagang hindi mawawalan sa sa vlogger. Hindi mawawalan na may mainggit sa'yo. Pero hayaan na lang natin yan. Salamat po Manoy. Harang pa. May isa pa ako nakatamsak sa'yo kaibigan. Mamaya na ako magbakas for milit. Salamat ate. Salamat ate Katamisan. May tuwad ka Manoy. No problem yan. Sandy Tiranya. Premier. Ano ko lang to kay mamaya po ate Sandy Tiranya. Yung kay Ate Regina muna. Teka lang, matatapos na tong kay Demon. Tingnan ko lang. Sunod kita Ate Sandy Tiranya. Ay kaibigan Sandy. Demon Charge. Dan Sukli thanks from Marlene Cadigoy. Good morning po. Nasarang pa po. Patamsak po. From Duno Vlogs. Pa-shoutout everyone yun. Mega love shoutout po Ate Duno Vlogs. Pa-shoutout daw po kay Ate Duno Vlogs mga kaibigan. Tapos ko lang panurin yung mo Ate Duno Vlogs, yung ceramic ba yung pang sa yung pangkulot. Kaya na ko lang napanood yun. Yung pang ba yun? Basta yung para sa buhok. Kasi hindi naman tayo babae kaya hindi natin memorize yan. Marlene, dati dikit sa'yo from Demon Charge Slideshows. Yun, mega love shoutout. Bell's Adventures Channel. Thumbs up dan po. Shoutout po sir from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout sa aking kaibigan din na si Bell's Adventure Channel. Pinapagawa ko si kaibigan Bell's Adventure Channel ng playlist para hindi tayo mahirapan na mag-play, hindi yung pa isa-isa. Pero ewan ko kung nakagawa ka na ba kaibigan Bell's Adventure? Nag-live siya kahapon kaso yung live niya busy siya eh. May trabaho siya. Maganda mag-live kaibigan Bell's Adventure yung namomonitor mo yung mga tao. Yung katulad nito. Dami na ako playlist siya ha. Sige, tingnan ko kung mayroon ka ng playlist. Kasi wala ba akong makita ng playlist mo eh. Ang piniplay ko kasi, nagpi-play din ako dito kay Bell's Adventure, nagpi-playlist ako kay Jan Serdan. Marami, meron ko nang hindi ko nababanggitin. Kasi baka mamaya may magalit pa sa atin. Tumutulong ganito. Basta marami po akong piniplay.
Salamat sa mga tips na binigay mo from Bell's Adventure Channel. Walang problema yan, walang problema. Ha ha ha. Gusto ko lang naman i-prove na talaga nagpi-play ako. Baka sabihin kasi ng iba, sinasabi lang piniplay, hindi naman piniplay. Nakasubscribe na pala tayo, Ben Diamond, oh. Nakasubscribe na. Ito na, sa isang video na rin, oh. I-like ko na lang, di pa nakalike. Number 6. Number 7. Teka lang, may message ako, ah. Yun, ayos na. Yun, Demon Charge, nag-drop ng bahay. Daming CPO sa from Bicarian Food 1. Oh, mga pang ano yan? Mga pang, hindi ko sabihin, mga pangbigay na, ano, pambigay na subscriber din, pang play, kung sino magpapa-play. Marami yan, marami. Ito may isa pa, oh. Oh. Kaya yung mga naghihingi ng pang-play, play mo nga ako, kaibigan to nyo yan, pi-play natin. Kaya yung nagsasabi yung pa-play nga po, kaibigan to nyo yan, piniplay natin. Left to right, sipi mo sir, from Bell's Adventure Channel, o nga. Edner's Vlog, bigi-bigi, katamisang vlog, nag-drop ng bahay. Demon Charge slideshows. Bigi-bigi with love and care emoticon. Natapos din harang hihi from Marlene Kadigoy. Oo nga, may tuwad, pasaway from Birikarian Tudwan. No, bayaan nyo na yan. Bayaan nyo na yan, tuwad na yan. At least na, andyan kayong nagta-thumbs up. Di ba? Pa-thumbs up sa tuloy ha from Bell's Adventure. Sige. Baba. Tatamsakan natin. Palitan mo na kita large vlog ha. Si Demon muna, Demon. Baba ng bahay, kaibigan Bell's Adventure. Baba bahay, kaibigan Bell's Adventure. May gisuyo. Marlene Kadigoy. Yan, play din kita Marlene Kadigoy. Like number 49. Yan, panurin kita ha. Like number 49. Pag di nakadikit, ididikit ko. Yan, o pandikit. Pang subscribe ha, subscribe. 49 kanina di ba o? Pang 50. O, kalimbangol. Panurin ko. Ano lang naman eh. 23 seconds lang.
23 seconds lang, 23 seconds. Pag mag-upload ka, yung mga 1 minute naman, 1 minute or 1 minute or 2 minutes, yun, pwede. Pag mga seconds kasi, wala kang makukuha ano dyan. Watch hour. Ah, ito, dikit ko na rin, oh. Oh, 50 na, 51. Like number 51. Subscribe ko na din, oh. Pag sunod na upload mo, mga 1 minute or 2 minutes. Yan, ang kalimbang ulo na yan, like number 51. May grab shoutout, Kasabwat TV, yun, nakapunta rin siya, kaibigan Kasabwat. Baba ka ng bahay, Kasabwat. Kasabwat, baba ng bahay ha, baba ka ng link po. Para madagdagan yung subscriber mo. Yun, Ate Grace Laurente, oh. Bigi-bigi, salamat Ate Grace. Salamat host, wala pa ako latest eh. Sige, walang problema. Nasaan na yung kay Ate Belle's Adventure? Monetize ka na, Belle's Adventure? Monetize ka na? Ito, subscribe ko itong isa, i-subscribe ko. One day nakakaraan, oh. Ayan, i-subscribe ko ha. Like number 7. Monetize ka na ba? Monetize ka na? O yata monetize na yata to. Kasi may harang eh. Kasi pag hindi pa monetize, skip ko na yung harang. O ba't ito walang harang? Subscribe ko na din oh. Oh, like number 11. May mga dumikit na. Oh, like number 12. Subscribe ko na din kay Bigong Belle's Adventure channel. Panurin ko lang ha. Oh, like number 12. Kalimbang all, oh, kalimbang all. Bell all na yan, bell all, number 12. Panurin ko lang. Tapos na itong isa, oh. Nasa address pa, oh. Ba't meron pang tilapia na ihawin? Wala na. Kristay, yun, may galab shoutout kaibigan Kristal. Kristay, salamat. Morning host from Kristay. Opo sir, yun. Kaya lang, wala pa ako ganap sa bahay eh, from Belle's Adventure. Sige, okay lang yun, okay lang. Na-monetize na po ako, Sir Tunying, from Belle's Adventure. Sige, salamat. Wag sir. Wag sir, Tunying lang, Tunying. May jacket ka na, kaibigan Kristay ha, Kristay. Basta wag sir, Tunying lang, Tunying. Happy na si Tunying pag tawagin na Tunying. Wag sir, hindi ako militar, hindi ako pulis, hindi ako army. Tunying lang, Belle's Adventure, yun din ang tatawag ko sa inyo. Yun, Demon, ganyan, Krista, yun lang, Belle's Adventure. Yan, may mga magdikitan tayo, magdikitan. Yan, Kristay, bigi-bigi with YouTube emoticon. Salamat, Sir Tunying ha. Sana lahat ng host gaya mo matulungin from Belle's Adventure. Lahat naman tayo matulungin. Belle's Adventure, Dan Dikit Share from Demon. Yun, dumikit na si Demon. Salamat, Demon. Yun, tapos na itong isa, kaibigan Belle's Adventure. Sino ba? Sino? Tapos na ako sa'yo, Marlene Cadigoy, no? Yun, tapos na nga pala. Sino pa? Marlene Cadigoy. Sino nga ba yung kasunod ni ano? Belle's Adventure. Katamisan. Yung Katamisan. Baba ng bahay sa bago ah. Baba ng bahay ah. Ay, digit na to kay Katamisan eh. Tapos na nga pala kay Katamisan. Tapos na pala.
Po, ba't na dito na ako sa aking dinuguan? Pagalitan tayo ni YouTube nito. Nanonood tayo ng sarili nating video. Yun, sa nakapin tayo kay Manny Demon. Demon charge tayo, demon charge. Baba ng bahay kasabwat. Kung nawala na si kasabwat, sumilip lang si kasabwat. Waiting, I watching now sir. Tell 10 minutes sir. Hindi nagbaba si katamisan. Yun, salamat kaibigan Margis TV. Demon Charge, salamat. Balikan kita from Bell's Adventure. Thanks sa Jacket Host from Kristay. Mabalasik Bikers Body Idol from Balasik. Baba ng bahay Mabalasik para marikita ka. Bell's Adventure dan sa'yo from Marlene Cadigoy. Mega love shoutout Idol Tunying Mabalasik Bikers Body from Mabalasik. Milit Bigi Bigi. May premiere po ako mamaya gabi. 9 PM. Sino? Ibaba mo yung premiere mo. Bell's Adventure, yun ang ibaba mo para patams up pa natin. Pababa ng premiere mo. Bell's Adventure para yun ang patams up pa natin dito. Yun ang ipin ko. Pakisuyo pakibaba. Para ipipin ko. Thumbs up dan po host. Morning po at sa lahat from Margis TV. Mega love shoutout kaibigan Margis TV. Yun, baba ng bahay Margis TV para malikitan. Katamisang vlog nag-drop ng bahay. Demon Child Slideshows, Bigi Bigi and Kristay and Margis TV. Demon Child, tapos na kita, nadikitan. From Bell's Adventure Channel. Marlene Gadigoy and Duno Vlogs, nag-drop ng bahay. Host, thumbs up dan sa nakapin. May bakas pa from Rodiac Rodelas. Mabalasik Bikers Body. Yun, nag-drop ng bahay. Yan, latest ko idol from Mabalasik. Yun. Baba ng bahay kaibigan at yung premiere mo ha. Manny Demon, palitan mo na kita Manny Demon da. Sa nakapin tayo, sa nakapin kay Mabalasik. Kay Mabalasik tayo, Mabalasik. Yan, ito na ba yung kasunod? Sige, ipipin ko yung kasunod. Like number 17 oh. Nakadikit na sa'yo kaibigan Mabalasik Bikers Body. Like number 18. Panoorin ko lang ha. Kaso ang haba. Pero walang problema yan oh. Makalahati ko lang 10 minutes. Pwede na yan 10 minutes. Kasi pag 20 minutes, kawawa naman yung iba. O like 19 nun. Pang 20 may dumigit ng isa. Number 18 ako eh. Number 19, 20 to. 20, number 20. Nakadikit na rin kaibigan Mabalasik Bikers Body ha. Ito hindi pa ito nakadikit, Mabalasik. O, dikit ko na rin to. Ikalimbang all ko na rin o. Kalimbang all. Number 21. Ito na ba yung premiere at kaibigan Bell's Adventure Channel? Pa-support po everyone from Duno's Vlog. Yun si Duno Vlogs. Support din po natin sa Duno Vlogs. Malaki na po yung bahay niya. Pero support din po siya sa maliliit na bahay. Katamisan dan full pack to you from Margis TV. Pasukli po mga friend. Pasukli na. Sino ba natikitan mo ati Duno Vlogs? Permission po kung sino natikitan mo para masuklian. Bakas lang po mga idol. Bibi babahay ko, pasuklian ko kayo ng malupit. Basta lahat po ng pupuntahan nyo, dikit ay bakasan nyo po para alam po nila. Para mabalikan po kayo. Pag hindi kayo magbabakas, hindi kayo mabalikan. Sino nagdikitan mo ati doon na vlogs? Yung mga nakababa po ng link ati doon na vlog, unahan nyo na po tapos mag-mention lang po kayo. So guys, dito na tayo kay Sir Tonying. Lagi kasi pag di natin alam, matutulungan tayo niyan. Sobrang bait din ng walang kapalit.
From Ate Belle's Adventure. Di okay lang po yun kung ano pong alam ko, pwede naman i-share. Nalaman ko rin lang po yun, kaya kailangan ko rin i-share. Eh, wala namang bayad ng ano, tumulong. Okay lang po yan eh, kahit sino naman po, pag may kaalaman at hiningian nyo ng tulong, tutulungan din po kayo. Kaya, huwag po kayo mahihiyang humingi ng tulong. Nandito pa ako, ang Biker's Buddy oh. Nanyan pa ako, 3. Walang skip yan, kaibigan Mabalasik Biker's Buddy. Ayan oh, 3. Hanggang 10 minutes. Okay lang kahit 5 minutes host from Balasik Biker's Buddy. Kaka-graduate lang ng ng grade 5 ni Mabalasik o 604 pa lang siya. Pakidikitan naman sa nakapin. Mabalasik dan dikit sa'yo. Yun, si Demon Charge pa lang dikit sa'yo, si Demon Charge. Thank you sa mga, thank you mga idol for Mabalasik Biker's Buddy. Dahil sa nakapin house. Bago ang bahay ni Idol Mabalasik. Oh, bago yan. Bago ngayon lang nakapunta ulit. Kaya dikitan nyo. Ba't wala na naman damit si Franz Rick? Si Milit oh. Pakidikitan nyo na rin naman si Milit. Si Katamisan. Mabait din po to si Ate Katamisan. Nandito na ako sa bahay mo, Margie, from Milit. Rodia Crodelas nag-drop ng bahay. Edners Vlog, bigi-bigi. Salamat kaibigan Edners sa pag-bigi-bigi mo sa akin. Bell's Adventure, tamsak sa premiere mo from Mabalasik Biker's Buddy. Harang House, mga Bombay from Rodia Crodelas. Tamsak House, nasa mahabang harang pa from First Stick TV. Skip nyo na pag mahaba. 3 minutes lang na ads, ayos na yan. 2 minutes, ayos na yan. Dahil sa nakapin house, dating dikit from Marlene Cadigoy. Tambay ko lang ito dito host. Naka-play lang ito. Mamaling ko lang ako from Franz Rick TV. Sige, ingat Franz Rick. Nanganak ka na ba Franz Rick? Mabalasik, tamsakdan na po from Bell's Adventure Channel. Francis TV 1, 10 minuto ang harang. I-skip mo na to ano lang. Sino magpapaayuda? Si Katamisan na, andito na to kay Edners eh. Yan o, pag-ayud na nga yung ano. Pwede na Edners. Ayudan mo nga ng 5 tong nakapin. Kaibigan Edners, bigay mo nga ng 5 tong nakapin. Bigyan mo ng 5, may kisuyo kung mayroon. Ilang minuto na? 6 minutes. Mabalasik. 6 minutes. Ayan 6 minutes. Baba ko premiere host. Sige, baba. Ate Merilisa, okay kaibigan. Yan, bibigyan ka. Mabalasik Biker's Buddy ng 5 ni Edners Vlog. Ibakas mo yung mo kaibigan Edners ha. Ibakas mo yung main mo para balikan yung Mabalasik. Kaibigan natin yan si Mabalasik. Pag si Bell's Adventure may premiere, Oo. anong oras? Tingnan ko lang yung premiere ni Bell's Adventure. 7 minutes na kaibigan Mabalasik oh. Asan yung kay Ate Bell's Adventure na premiere? Unahin ko muna si Bell's Adventure Ate Miralisa ha. Premiere din to, premiere. Palitan, baba ka muna ng Mabalasik ng bahay ha. Para palit-palit lang. Para maayudahan ka ni Edners, 5. September 20. Like number 3. Number 4. Ate
Fearless Adventure. O, like number 4. 9 p.m. 7 minutes and 21 seconds. Kaibigan Mabalasi ko. 7.20 30 seconds. Sa nakapin tayo kay Advils Adventure. Like number 4. Like number 5. Like number 5 oh. Wala pang nagdidikit kay kay Bill's Adventure. Reminder son. Seven minutes and 36 seconds, kaibigan, oh. Dan Arbiso. Teka lang, kaibigan Dan Arbiso, ah. Nag-love shoutout sa lahat from Dan Arbiso. Yun, may bago tayo. May bago si Dan Arbiso. Like number 6. Ate Bell's Adventure, like number 6, oh. Nakadikit na sa'yo lahat yan, Ate Bell's Adventure, ah. Set reminder on. Oh, set reminder on. Yun. Sige. Dahil sa nakapin house, bago ang bahay ni Idol Mabalasik. Oo nga, bago. Yun, may jacket ka na, kaibigan Dan Arbiso. Wow, may pa-fight ka ng gagamrak Timiralisa. Ayun pala yun, yung premier pala niya. Sige. Sunod ko si Ate Miralisa. Tamsakan ko naman si Ate Miralisa. Nasaan na ba yung Ate Miralisa? Sunod po natin si Ate Miralisa. Patamsak naman siya ng nakapin. Para sunod tayo kay Ate Miralisa. Like number 30 na, 30. Idikit ko na Ate Miralisa, oh. Di pa nakadikit siya sino nga ba to? Para makilala mo kung sino to, Ibakas ko para malaman mo ako. Lockdown dito sa amin, lockdown. Yan, si Maxicol yan, Ate Miralisa, si Maxicol. Tapos, yung isa. Sa nakapin po tayo, premier. May kisuyo naman po ako sa nakapin, may kisuyo naman po sa nakapin, premier. Like number 31, 32. Ate Miralisa, like number 32. Hindi na ako magbabakas. Si Anthony Max to, Alin Ladaw. Sino tong Alin Ladaw na to? Nasaan yung Ate Miralisa? May isa. Yung mga nagbaba ng bahay, pakidikitan nyo naman. Si Demon Child, si Ate Katamisan. Pang 33, Ate Miralisa, pang 33. Pang 33, thumbs up. Lockdown dito sa amin, lockdown.
Bawal lumabas ng bahay, bawal lumabas. Salamat mga kabagong kaibigan. From Ate Bel San Pedro, pasensya na kaibigan. Na late, nag-vlog ako here from Marley. Sige, no problem yan. Marley, like number 14 ako. From Malit. Hi, Timmy Relisa. Okay, kaibigan from Idners. Baba ko premier ko host from Ate Miralisa. Yun, nabasa ko na yan. Thank you, Idol, from Mabalasik Bikers Body. Tam sa kaibigan, unang ayuda kay Mabalasik from Idners. Ay, sige, Idners pala yun. May galap siya ng Grace. Baka no, premier ko nagagamba. Hahaha, from Miralisa channel. Shoutout po sa iyo from Dan Arbiso. Exit mo na ako host ha. May order ako. Luto mo na from Bicarian Food. Sige, kaibigan Bicarian. May galap shoutout sa lahat from Dan Arbiso. Tamsak Dan po host from Dan Arbiso. Wow, may pa-fight ka ng gagam rock, Timmy Relisa, ha, from Ate Grace Laurente. Babalan po kayo ng bahay, Mabalasik ha, from Idners Vlog. Yun, tama. May galab shoutout from Dan Arbiso. Mabalasik Bikers Body, nag-drop ng bahay. No problem. Di pa laban, nag-condition pa lang ha, from Miralisa channel. Hindi pa yan, edit ko pa ha, from Miralisa channel. Sa akin di Miralisa, abangan mo din. Ligo challenge ko ha. Ay nako, tayo mga ligo challenge niya, ligo challenge na yan. Tapos sa kaibigan, dalawang ayuda kay Mabalasik. Salamat kaibigan, Idners Vlog. Balikan mo si Mabalasik si Idners Vlog as Idners, balikan mo. May galab shoutout sa 17 million. Salamat sa 17. Like number 7 sa nakapin from Ate Miralisa. Harang ulit kaibigan from Ate Miralisa. Bukas premiere ko 6:30. Ano yung 6:30 PM AM? Sino? Si Ate Grace Laurente bukas daw 6:30 AM PM. Milit bigi-bigi. Miralisa channel. Dan tusok sa premiere mo Lods from Balasik Bikers Body. Dan Arbiso, bigibigay si kaibigan Dan Arbiso. Salamat po sa Pablo. Baba ng bahay kaibigan Dan Arbiso. 6:30 PM. Oo. Dan Tamsak, Bell's Adventure from Marlene Candigoy. Yun, pakikita naman si Dan Arbiso mga kaibigan. Tingnan ko lang tong kay Dan Arbiso ha. Tingnan, may hindi ako nabasa pa. Basahin ko muna. Mabalasik. Kalimbang ako from Ate Miralisa. Hi Skyler from Ate Grace Laurente. Tam sa kaibigan, tatlong ayuda kay Mabalasik from Iders. Salamat kaibigan Iders. May galab shoutout Skyler from Miralisa channel. Dan Arbiso, si Dan Arbiso, pakidikitan naman mga kaibigan. Thank you Mars Chon Idol from Mabalasik Bikers Body. Dan Arbiso, bigi-bigi. Good morning, Bro Tonjing from Gagamrak TV. Salamat. Harang pa from Gagamrak TV. Ano ba ayuda term, sir? Ano ba ayuda terms? Hindi, ibig sabihin ng ayuda is bibigyan ka ng subscriber. Kaibigan Bell's Adventure. Ibig sabihin ng ayuda, yung halimbawa may backup account ka na gusto mong idikit, gusto mong i-subscribe dun sa mga naandito, yun ang sinasabing ayuda. Nagets mo na, kaibigan Bell's Adventure. Mayroon kang backup cellphone dyan na gusto mong idikit dito, yun sa ibig sabihin ng ayuda. Bibigyan mo ng dagdag na subscriber yung kanya Kasi nauso kasi yung pandemya nauso yung lockdown kaya nauso din yung ayuda. Mega love shoutout Ate Miralisa from Gagamrak TV. Hello Gagamrak, mega love shoutout from Grace Laurentes channel. Tamsak Dan sa nakapin house. May bakas pro from Alfredo Lacerna.
Mega love shoutout Edners at kay Scaler Motovlog from Gagambrak TV. Katamisan vlog ng drop ng bahay. Mabalasik Bikers Body. Okay, hashtag ni Releases Channel. Mega love shoutout kay Grace from Gagambrak TV. Dan Arbiso nag-drop ng bahay. Si Dan Arbiso. Yun. Marlene Katigoy nag-drop ng bahay. Sige Grace, abangan ko yan. Ligo Challenge. Di ko magawa yan. Hanggang tampisaw lang ako from Miralisis Channel. Like number 39 Bro Tonying from Gagambrak TV. Salamat. Just Lupis Sport. Tamsa kaibigan. 4 na ayuda from Edners Mabalasik. Salamat kaibigan Edners. Salamat. Mega love shoutout host Gagambrak from Ate Miralisis Channel. Mega love shoutout Katamisan. Mega love shoutout sa lahat from Ate Miralisa. Mega love shoutout Katamisan Vlog. Kumusta na banana? Di ba nang iba? From Gagambrak TV. Di ba naglagas? Di daw ba naglagas kaibigan Katamisan? Sabi ni Gagambrak TV. Dan Arbiso nag-drop ng bahay. Tamsa kaibigan. 5 ayuda kay Mabalasik from Edners. Yun. Dito muna ako kay Dan Arbiso. Malaki na bahay nito ni Dan Arbiso eh. Kumusta na si Tatay Lito ngayon? Panahon ng MSCQ. Like number 65 kaibigan Dan Arbiso ah. I-subscribe ko na sa ito. Hindi na masasayang lang to. Baka malanta. Itong banana ko yung subscriber ko ano. Yan o, Kalimbang All, kaibigan Dan Arbiso ah. Panoorin ko yung harang mo. Pati video mo, panoorin ko. Para suportang totoo tayo, sulit. Sulit na sulit si kaibigan Tunying. Sulit na serbisyo. Yan o, pang 65, di ba? Pang 66, kaibigan Dan Arbiso. Idikit ko na rin, kaibigan Dan Arbiso. Pag susuport tayo, sulit para mas maganda. O yan o. Panoorin ko lang yan kaibigan. Pangalawa. Sayang lang naman to. Ay. Oh, 66, 67. Pang 67 kaibigan Dan Arbiso ha. Kalimbangol ko na, Kalimbangol. Kasi hindi ako mag-join kaibigan kasi sorry kung hindi ako makapag-join. Kasi ayaw ko rin naman ng join. Panoorin ko kaibigan Dan Arbiso. Katamisan nag-drop ng bahay. Dami Idol Gagambrak back to 163. Sabi ni Katamisan, naglakas daw kaibigan Gagambrak TV. Chani Montes Claros, yun, bigi-bigi. Alfredo Lacerna, OTW po from Dan Arbiso. Host Dan kay Dan Arbiso. May kasamang matanda at may bakas pa from Alfredo Lacerna. Morning sir from Papa P Vlogger. Salamat. Wag naman sir, kaibigan Papa B. Wag kaibigan, ay wag sir, Papa P. Tonying lang, Tonying. Slasher Vlog, salamat Slasher. Sino itong Slasher Vlog na to? Salamat Idol Arbiso from Alfredo Lacerna. Tamsak Danos from Slasher Vlog. Full pack sila Alfredo Lacerna, salamat po from Dan Arbiso. Sa premiere tayo, premiere oh, ni Ate Bills. Paltan ko na ni Ate Miralisa ha, paltan ko na, paltan. Haba ng harang oh. Nasa harang pa rin oh, kaibigan Dan Arbiso. Oh. Nasa harang pa rin. Pero ito isa nagpi-play na oh. Ini-interview mo na si Tatay. Saan nakapin tayo kay Ate Miralisa? Saan nakapin tayo? Okay na sa 5 ayuda kay Mabalasi kaibigan from Edner. Salamat kaibigan Edner, salamat. 5 ayuda sa iyo kaibigan Mabalasik Bikers Bali, tapos na. Pakibalikan lang yung main Edner's vlog.
Mabalikan lang natin yung main. Sobrang tuwa na ng mga nag-aayuda sa atin. Yun, may love shoutout, my friend Nini Cicero. Thank you for coming again, my friend Nini Cicero. Thumbs up, my friend Nini Cicero. Thank you very much. Thank you. Dan Arbiso, Dan sa'yo. From Marlene Cadigoy. Slashers vlog, nag-drop ng bahay. Sino ba ito si Slashers? Tapusin lang natin itong kay Dan Arbiso. Kaso mababa, 11.28. Mega love shoutout kaibigan Miralisa from Katamisan. Mega love shoutout Ma'am Grace from Katamisan vlog. Slasher vlog. Nag-drop ng bahay yun. Hashtag Marlene Cadigoy, dikit pulpakdan, pasukli. Pabalik naman kaibigan Marlene Cadigoy kay Slasher. Yan, Mabalasik Bikers Body, hindi si Zero. Thumbs down, thumbs up. Meron si channel, Dan Dikit Kalimbang po idol from Mabalasik. Miko Tisens, good morning po from Miko Tisens. Good morning din kaibigan Miko Tisens. Mega love shoutout Mabalasik from Papa P Vlogger. Edners Vlog, Biggie. Baba ka ng bahay kaibigan Edners. Miko Tisens, Biggie. Dan Arbiso, yun, nag-drop ng bahay with love. And Nini Cicero, drop the link. Please subscribe to Nini Cicero. Papa P Vlogger and Katamisan, nag-drop ng bahay. Slashers Vlog, Mabalasik Bikers Body, dikit Paul Pakdan. Pasukli. Pabalik naman Mabalasik Bikers Body kay Slashers Vlog. Tuloy ko muna paglilinis ko kaibigan. Tambay lang ako. Sige kaibigan, salamat. Pipindi sa rapid. Yun. Sorry may tumawag. Sorry. Nag-alisan tuloy. Ay nako. Thumbs up Kuya Tunying. Thumbs up Kuya Tunying from 43. Yan, salamat kaibigan Ice Mix, Grace Laurente, nagruleta. In Marlene Cadigoy. Skyler, Dan thumbs up from Nini Cicero. Yan, Skyler in Marlene Cadigoy, Nini Cicero, bigi. Yan, matatapos na ako kaibigan Dan Arbisus. Nandiyan ka pa ba Dan Arbisus kaibigan? Nag-grab shoutout sa $11 million my house. Sorry, may tumawag kasi. Kain tayo ng favorite ni YouTube. Saging. Banana. Dito lang ako kaibigan from Ate Merle sa channel. Salamat. Yun, nandiyan pa si Dan Arbiso. Yan, tapos na kaibigan Dan Arbiso. Di ko tinatanggal yan Ano? Di ko na-end. Serbisyong totoo tayo, serbisyong totoo. Host, may tuwad ka isa from Papa P Vlogger. Yaman mo yan? Yaman mo lang yan? May founder namin YouTube. Gusto niyo saging? Luto na po yan, luto na. Kakainin na lang. Sabi ng aking mga viewers, bigyan daw po kita ng saging. Ang aming founder na YouTube, yung YouTube na aming founder. Di kaya pala naglalaka si YouTube kasi masarap talaga yung saging sa totoo lang. Lalo pag
Pag luto na, ang tamis. Ang sarap. Ang sabi ni ano eh, kaya pala sarap na sarap si YouTube na ano eh, magmukbang ng saging. Salamat sa pagpin. Pareho tayo ng kinakain from Ate Miralis sa channel. Yun. Saging din ang kinakain ni Ate Miralis. Marlene Cadico, OTW po from Dan Arbiso. Slashers vlog, #Niro, Dan visit your with live. A comment, please return. Yun. Yun, my friend, Nisi Zero. Slashers vlog is done to your channel. Please subscribe ba? Yun, okay na daw, okay na. Nisi Zero. Slasher, thumbs up. Bigyan mo si Lolo niyan, house. Para di maglagas from Marlene Cadico. Pasukli po at pasabi po. Dahil marunong ako magbaklas. Salamat. Nag-uuna na po ako from Slasher. Sino bang nakikita ni Slasher vlog? Yan ang binalikan ka na ni si Zero. Tama lang yan, tama lang yan. Pag di ka binalikan, baklasin mo. Hindi naman masama magbaklas. Pero bigyan mo ng isang araw na ano, kaibigan Slasher. Isang araw na palugit kaibigan Slasher kasi baka mamaya kasi yung iba nating ano, iba nating vlogger kinabukasan nagbabalik. Yung iba may trabaho. Eh kung babaklasin mo, baka balikan ka bukas, balikan mo na lang din. Paliwanag lang paliwanag. Kasi ako ganun din eh. Pag basta hindi ka mga hanggang bukas kaibigan ni Slasher. Pag di sa'yo bumalik hanggang bukas, hindi sa'yo nagpakita dun sa videong in-drop mo dito sa yung link na dinrop mo sa aking live, baklasin mo, wala nang problema yun. Maganda yung nagsasabi ng totoo. Chani Montes Claros, bigi-bigi. Busog agad yan, sir. Lolo from Papa Vlog. Idol ako. Kakaluto lang, mainit-init pa ang founder YouTube, Lolo. My grandpa. I give you 2 banana. Please don't mukbang my subscriber. Sarap ng saging. Pahingi kita niyo yung Ate Criso. Ate Criso. May dalawa pa Kaluluto lang, mainit-init pa. Nini Zero, thanks from Slasher Vlog. Dan Arbiso, Marlene Cadigo, Dan Pulpak, salamat po. Dan Arbiso, Slasher Vlog, Nini Zero, nag-drop ng bahay. Naku host, pag nainggit si Lolo sa iyo niyan, mag-harvest yan. Hindi. Kapon ninarbisan ako 10. Pero hindi naman ako nangunguha ng banana. Everyday. Naranasan ko yan ngayon. Ngayon monetize na ako. Naranasan ko ngayon. Hindi ako nang nangingisda. Pero everyday, may dumadagdag sa akin na 10. Bawat araw yon may dumadagdag sa akin 10. Totoo yan. Hindi ako nangingisda. Pero everyday, may nadadagdag sa akin 10. Pag nangisda ako, pag nagbaba ako ng link, yung katulad ng Premiere. Pag nagbaba ako ng link, yun maglalagas ako. Maniwala kayo sa hindi. Yan ang nararanasan ko ngayon. Hindi ako nangingisda pero everyday may dagdag sa akin 10 banana. Slashers vlog yun, Nini Zero. Slashers vlog Dan, yun. Alam niyo yung sinabi ko Yun, thank you my friend. Thank you my friend, Nini Zero. You're so very humble my friend. Hindi sila makakabalik sa aking ibinaba kung doon sa ibinaba house. Hindi sila makakabalik sa aking ibinaba kung doon sa ibinaba house.
ko magets kaibigan slasher. Hindi sila makakabalik sa aking ibinaba. Bakit? Ano ba yung binaba mo? Tapos na kaibigan Dan Arvisa tapos na Be honest para ano. Ayan, tapos na rin naandyan tayo kay Sian Lim. Di ko kilala to. Tapos na rin kaibigan Dan Arvisa Ibang ano mo na to, ibang video na. Ano bang binaba mo kaibigan slasher? Paano hindi ka mababalikan? Hindi ba bahay mo yung binaba mo? Kasi kung hindi yung bahay mo binaba mo, hindi ka nga talaga mababalikan. Tingnan ko nga yung binaba mo, tingnan ko lang. Slasher. Ayun ang problema. Hindi problema ng dinikitan mo yun. Ikaw may problema doon. Kasi hindi... Ito ba main mo, kaibigan ni Slasher? Kasi pag itong binaba mo, kung hindi to sa'yo, hindi ka nga talaga mababalikan. Dito siya babalik. O katulad niyan, isusubscribe ko sa ito, Kung hindi siya ito slasher, hindi nga talaga makakabalik sa'yo. Hindi kasalanan ng dinikitan mo yun. Idikit mo yung main mo, ay ibaba mong link yung video mo para mabalikan ka talaga sa bahay mo. Baka may didikitan mo yung nagbalik dito, babaklasan mo. Anong gagawin ng dinikitan mo? Kasi dito siya didikit ito, didikit ko siya, slasher Kasi ito yung binaba mo, Kalimbangol. Like number 348 Panoorin ko. Yan idikit ko rin Pangalawa. 348 349. Oh, 349 Kalimbangol Ito pang isa para tatlong maayuda ko sa'yo, tatlo. 349 350. Pang 350. Pag pinindot ko yan, pang 350 na. Hindi na ako mag-join kaibigan, kasi ako ayaw ko rin ng join. Kasi ayaw kong magpabayad kasi kawawa naman yung hindi pa nga sumasahod sa YouTube, mag-join na, magbabayad na sa akin. Ayaw ko ng ganun. Willing akong tumulong kahit hindi ako maglagay ng join. Walang problema sa akin yun. Main mo ba yung binaba mo, slasher? Main mo? Nini si Zero, thanks. Thanks, I give you extra 10 banana. As of now. From slasher, yun.
Nini si Zero, I'll give you 10 banana. I'll give 10 banana coming from Slasher Vlog. Slasher Vlog, dan sa'yo pasukli from Marlene Kadigoy. Ako host, pengi ng ilang araw na di naglalagas. Ako host, pahinga ng ilang araw di naglalagas. So pag pahinga rin kasi kayo. Hindi naman yung araw-araw kayo mangisda. Pahinga rin kayo ng ng 2 araw. Ganun lang yun. Pag araw-araw kayo may isda, ay talagang maglalagas nga rin yan araw-araw. Ganito po host, kung kinabukasan magbalik, ayon sa bagas, ngayon ang nais na ibinaba ko sa oras na nakidikitan at nawala, hindi lingid sa atin na ang ipinapangisda ay ninja, ay papadikitan ay maid. Yun din ang matagal ko nang sinasabi dito kay Bigang Slasher. Sa bawat live ko, pinapaliwanag ko kay Bigang Slasher. Yan, tapos na. Tika lang, papaliwanag ko lang ha. Sinasabi ko sa mga viewers ko, kaibigan Slasher, lahat ng kaibigan ko dito, na paggamit nyo ako, halimbawa ito gamit ko, Ninja. Tapos ang ibababa ko is main ko. Diba? Main ko. Ngayon, ako magsusukli ako ng Ninja sa inyo. Diba? Tapos kayo didikit sa main ko. Diba? Ngayon kako, pag nakita nyo naman kako na main yung binaka sa inyo, balikan nyo naman kako nung main nyo. Hindi lang yung ninja ang idikit nyo, pati main nyo idikit nyo kako. Para kako dalawa yung idikit nyo. Para kako hindi naman panglalamang. Ganun ako kaibigan. Paggamit ko ninja, pag nakita ko nagbaka sa main ko, binabalik ko rin uli yung main ko dun sa nagbaka sa akin. Kasi makikita ko naman kung ninja eh. Pag ninja, kaunti ang subscriber. Ito bang Slasher's vlog mo is ninja? Kaibigan, maganda yung nagpapaliwanagan. Maganda, huwag tayong magalit kung tapos na kaibigan, tapos na. Ay, hindi pa pala. Nagtithank you pa pala. Katulad nito ni Zero, main yung gamit niya. Tapos ibababa ko, main ko rin, ibababa ko, di ba? Ngayon, sinini si Zero, didikit sa akin main niya. Ngayon, ako, gamit ko ninja. Ang ididikit ko kay Nini si Zero is yung ninja ko, di ba? Ngayon, ako naman, pag nakita ko yung Nini si Zero, yung main niya, doon sa binaba kong link, ibabalik ko pa rin yung main ko doon kay Nini si Zero na main. Ganun po ako, hindi pa ako nang lalamang. Pinapaliwanag ko po lagi dito yan sa aking live stream na huwag tayo manglamangan. Kaya kung hindi po kayo binabalikan ng kahit ngayon agad, maghintay po kayo ng isang araw. Kung gusto niyo po ng main to main, magbaba kayo ng main ang gamitin nyo. Yun din ang panidikitan natin, main lang. Para wala lamangan. Slasher Vlog, done sa'yo, pasukli thanks from Marlene Kadigoy. Ako host, pahingin ng ilang araw na di naglalagas, yun. Excuse mo na host, alis na kami ni boss from Mabalasik. Sige, kaibigan Mabalasik.
Wag boss, wag boss, wag boss. Hindi ako boss. Wag natin sanayin na boss, sir. Wag natin sanayin. Tunying lang, tunying. Ang problema, ang nangungutang sila. Mabalasig Bikers Bali, nag-drop ng bahay. Babakas lang po mga idol. Sukli ko po kayo, alis lang kami ni Bossing. Ang maganda, di kita na. Ang maganda, di kita na tayo sa aling binaba. Kaysa di pa magdikit. Huwag na muna magbaba ng bahay kung hindi didikit. Okay, wag na daw muna magbaba ng bahay kung hindi didikit, sabi ni kaibigan ni Slasher. Igalang natin ang kanyang igalang natin ang kanyang saloobin, kung ano ang kanyang gusto. Yung sa didikitan niya, balikan niyo po agad. Ngayon, kung hindi ka po balikan kaibigang Slasher, pag nag-mention ka, baklasin mo agad ngayon. Walang problema yon. Baklasin mo agad ngayon. Pag nag-mention ka, tapos hindi nag-mention dito, hindi nag-feedback na binalikan ka, baklasin mo na kaibigan Slasher. Walang problema yon. Para matuto rin yung mga dinidikitan mo. At least alam niyo yung gusto mo kung paano. Nagkakaintindihan tayo mga kaibigan. Tapos na kaibigan, oh. Kaibigan, yung video. Yan, game. Salamat, Tos. Magbibigay ako ng 10 sa iyo. Unahin ko si Nini si Zero. Maliit pa ang bahay. Oo nga, bago pa yan. Naayudahan ko na yan si Nini si Zero. Taga ibang bansa yan. Naayudahan ko na yan. Unang dinikitan ko pa lang yan. Tapos pumunta sa akin dito, inayudahan ko na yan. Kaya lagi na dito yan sa akin si Nini si Zero. Bawat live ko na dito sa akin yan. Meron pa taga Korea, si Hebron TV. Wala pa lang ngayon. Pero baka maya nandiyan na yun. Yun, Triple Arrow channel to, #Slasher Vlog. May problema sa membership host. Di pumapasok ang renewal ng membership main. Main ko ang Ayun, may problema sa membership host. Di pumapasok ang renewal ng membership. Main ko ang binababa ko. Wala pa akong alam dito kaibigan Slasher, kasi yung sa akin hindi ko rin kinakalikot yung join button na yan eh. Kaya pasensya kung hindi kita masagot. Kasi basta ang sa akin, ang aking saloobin kaibigan, ayaw ko magpa-member kasi kawawa naman yung magmi-member. Kasi magmi-member, babayaran tayo, di ba? Kasi babayaran daw tayo eh. Ngayon, kawawa naman eh, hindi pa nga siya sumasahod, magbabayad na agad sa atin. Paano kung yung magpapa-member is walang wifi, naglo-load lang? O di lalong kawawa yung tao. Kasi maraming vlogger ngayon na walang wifi. Kaya ayaw ko ng gano'n, ayaw ko ng join button na yan, ayaw kong magpabayad. Para sa sarili ko lang yun, iwan ko lang sa iba. Wala akong gustong sabihin sa aking paliwanag. Para sa sarili ko lang yun. Sa sarili ko lang yun na paninindigan ko lang. Papa P Vlogger, Biggie Katamisan, and Papa P Vlogger nag-drop ng bahay. Danaos, si Mabalasik from Katamisan, nag-drop ng bahay. Upo host, Ninja si Slasher. O yun, at least nag-gets mo na rin yung paliwanag ko kaibigan Slasher ha. Ganun kasi ako, ginagamit ko rin pag minsan, ninja ko. Siyempre ibababa ko main ko. Maganda yun, nakakaroon tayo ng paliwanagan para hindi lahat tayo nandito, nakapakinggan nyo, para magkaroon ng tip yung iba. Yes, at saka yung mga ibang bago, magkaroon ng idea, di ba? Ako, lagi main gamit ko from Marlene Kadigoy. Ipinangingisda ko si main co-host at binabalikan ko ng mga bakas. Nagka-problema ang main ko dahil hindi na makadikit, na sobrahan, kaya di ko muna ginagamit. Naisahan ako sa mga ninja.
Hindi, ganito yan, kaibigan slasher. Kaibigan. Para makapagdikit yung main mo, yung lahat na nakasubscribe sa'yo, pag hindi na sila updated, tinan mo yung yung bahay nila. Pag hindi na sila nag-upload ng video, ibig sabihin hindi na sila active. Pwede mo na silang tanggalin. Para makapagdikit uli yung main mo. Tip ko lang yan kaibigan kasi ganyan ang ginawa ko eh. Hindi na ako nakakapagdikit. Nasubrahan sa pag-subscribe, nasubrahan. Ngayon yung mga hindi na updated, yung mga ninja, alam mo naman yung ninja eh. Yung ninja pag may 5 subscriber, 7 subscriber, alam mo na ninja yan. At saka yung video lang natatatlo, 4, 5. Ibig sabihin din yan, tanggalin mo na yan kaibigan. Basura lang yan sa channel mo. Isang tip ko lang yan sa'yo kaibigan slasher. Kung hindi na nakakapagdikit ang min mo. Ako mga ninjang dumikit sa akin, pinagtatanggal ko. Morning ulit host from Maniplorin ko mong kawe. Magandang umaga ka, Tunying, patampay po uli in behalf of Moto TV Wood Farm. Salamat Atining, salamat. Morning Kadigoy, bahay mo from Slasher Vlog. Pwede okay lang yan, gamitin mo yung yung Slasher Vlog, walang problema yan. Romina Tiranya Vlog, at least nagpaliwanag ka. Romina Tiranya Vlog, Bigi Marlene Kadigoy, nag-drop ng bahay. Yan, Slasher Vlog, Marlene Kadigoy, dating dikit na po. Ako salamat from Slasher. Ate Romina Tiranya Vlog, Bigi, thumbs up from Manay Florencio Mongkawi. Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay. Ibaba ko nga ito si bahay Slasher. Yung main ang yung main mo para yung sarili mong channel para yun ang madikitan. Para pabakasan ko lang sila, magbakas lang sa main mo, para ikaw na lang magbalik ng main mo sa kanila. Yan, kay kaibigan Slasher tayo nakapin. Magbakas lang po tayo mga kaibigan sa nakapin. Ibakas po natin yung main natin ha. Main ang ibakas natin. Para main din ang ibalik ni kaibigan Slasher. Mga kaibigan, Ice Mix, pag magdidikit ka sa nakapin, magbakas ka ha. Tabunan na tuloy ako. Magandang umaga Katunying, patambay po ulit in behalf of Moto Wood Farm. Thumbs up coast, yun, ayos na. Salamat kaibigan, may natutunan ako parang katamisan. Hashtag Marlene Kadigoy, biglang kita mamaya from Slasher. Salamat Slasher from Marlene Kadigoy. Hello. Good morning. Merry Christmas and Happy New Year, Ate Juliet. Manakpakan. Shout out. What's up? Triple Alo Channel 11, Hashtag Marlene Kadigoy, Digit, Dan, Slasher 1 from Triple Arrow Channel 12. Thumbs up Digit Dan host from Slasher 1 from Triple Arrow Channel 12. Host. Tulad ko, load lang. Kaya, pag walang load, di man ako maka-YT from Marlene Kadigoy. Yon, Phil Hong Kong, bigi, hashtag Ate Regina Villarmino TV channel. Hello, good morning Max from Ate Juliet De La Torre. Like number 48 from Ate Phil Hong Kong. Hindi naman yan sa pilitan ang mag-join, Kuya Tunying, sa gusto lang naman. Yan, mag-join sa'yo from Ate Grace Laurente channel. Yun paliwanag din sa Ate Grace, hindi naman sa pilitan. Tama nga naman, hindi naman sa pilitan. Inis ko kasi yung iba Ate Grace, yung iba, siyempre yung iba gusto mag-join para siyempre dumami yung subscriber agad. Siyempre, lagi mo siyang, gusto mong ipin, gano'n. Pwede naman nating ipin kahit hindi siya mag-join button. Kaya yung mga gusto lang maggawa ng join button, sige, gumawa kayo, walang problema yan. Pwede rin mag-join, pwedeng hindi. Ganun lang yun.
Pilong kong nag-drop ng bahay. I'm home from France Rick TV. Salamat, France Rick. Tambay pa rin kuya from France Rick TV. Baba ka ng bahay, France Rick. Ayaw ko host. Ayaw ko gagamitin si main na sasabihin, dikit na sa kanila. Na di rin dumikit. Oh, depende sa yan, slasher. Pwede rin yung ninja. Pag ninja, ninja din dikit mo. Basta yun lang tip ko kaibigan, ano, slasher. Mahalata mo naman pag ano, pag ninjang dumikit sa'yo, pwede mo naman hindi subscribe eh. Pag may nang dinikit sa'yo, may halata mo naman dahil maraming subscriber. Ganun lang yun. Pag di may nang binalik sa'yo, pagkalsin mo rin siya, para parehas. Ganun lang yun. Dandikit po sa iyo, sir, slasher, sa iyong magandang paliwanag ng story dito sa Pilipinas. Keep safe po. Yun, bibigyan kaya ng 10 ice mix ni kaibigan ni Slasher. Marley Kadigoy, bigi-bigi. Hello po from Bro CGTV. Newbie lang po from News. Yan, newbie si CGTV. Paayudahan nyo naman, pakaayuda naman. Kawawa naman po ito si CGTV, newbie. Bago pa lang yung bubahan niya. Pakisugod naman po. Kaya kaibigan CGTV. Paligid po at iwala ng bakas. Suklihan ko po kayo mamaya. From Brunswick, yun. Ice Mix Vlog, paba ng bahay mo. Yan, minya kay Ice Mix. Palagay sa dulo ng shout out para madali masuklian. Yun, ibaba mo daw ng bahay mo Ice Mix tapos maglalagay ka ng shout out. Shout para madali masuklian. Ganun din ako slasher, ganun din ako ever. Dikit na din ako kasi bago pa lang ako. Dikit lang ako, di ko iniintindi ang bumalik ba sila o bumalik pa sila sa akin o hindi. Pare-pares tayo, kaya ako naglinis ako. Yung ninja, ang alam kong ninja, tinanggal ko, pinagtatanggal ko. Tsaka ako pinapaliwanag ko dito. Pag tatlong upload ko, na wala kayo sa upload ko, hindi kayo nag-comment. Tapos ako, 3 upload nyo, lagi ako naandun. Pang-4 na upload ko na wala pa rin kayo, baklas kayo sa akin. Hindi ako nang lamangan. Sinasabi ko pa yung totoo. Magre-react din si Ate Grace. Joke lang yan, Ate Grace. Joke. It's a prank. Tapos na po kayo ito niya from Ice Mix TV Vlog. Ice Mix TV Vlog, watching from Slasher Vlog. Yan, Manny Florencio mong kawin, nag-drop ng bahay. Juliet Dilatori, bigi-bigi. Thank you, Sir Slasher from Ice Mix TV Vlog. Slasher, Nini, you've got 132 now from Slasher Vlog. Juliet na Makpakan, bigi-bigi. Yun, ito na yung mga ni alagad ni kaibigan ni Slasher, oh. Lola ni Triple Arrow Channel, Tamsak, Dikit Dan, Slasher to. Thank you kay Slasher. Ice Mix TV Vlog, nag-drop ng bahay. Basi Vlogger, Dan Tosok Host. Mega vlog sa shoutouts from Basi Vloggers. Ano yan, Nightbot Max? Wala akong Nightbot. Juliet Dilator, yun. Basi Vlogger, Ice Mix, Dikit Tosok, Dan Host from Basi Vlogger. Ice Mix Dan Vlog, Dikit. Full pack Dan sa sukli from Slasher Vlog. Drive na ako mga idol. Pag may dumikit, bakas lang po. Salamat from Balasik Bikers Body. Salamat sa patamsap dyan, kaibigan ni Slasher ha. Tamsak Dikit Dan, Slasher 3. Yun, bakas lang kayo sa nakapina. May ayuda siya, tig 10. Yung magbabakas daw, may ayuda. Maganda at may pumunta sa atin na may mag-aayuda. Kaya magpasalamat tayo kay Slasher.
Mabalasik, dikitusok dan host from Basi Vlogger. Ang laki naman ng bahay mo, hashtag slasher eh. Man, 10 hours ago, sabi ni Merlin Duan sa daw. Merlin Duan. Ay, si Merlin Duan. O, sige, sige. Shoutout daw kay Ate Merlin Duan. Merlin Duan Vlog. Mega love shoutout Ate Merlin Duan. Mabait din niyo si Ate Merlin Duan eh. Kapatid ni Single Arrow Channel. Tamsak dikit Dan House, Slasher 4. Paglalagyan ko na ng moderator ah. Ruina, dikit tusok Dan House from Basi Vlogger. Ate ni Amer, Balamal Vlog, tusok dikit Dan House, Slashers 5. Yun, nag-aayuda si ano, nag-aayuda. Salamat sa patamsak, salamat. Tamsak host from Basi Vlogger. Tamsak dikit danos from Slasher 6. Triple Arrow Channel 8. Ha ha ha, yun. Napataw si Ate Grace, ba't kaya napataw? Ay, alam ko na, ba't napatawa? Jowa ni Triple Arrow Channel. Tamsak dikit danos from Slasher 7. Spiner Channel. Tamsak dikit danos, Slasher 8. Daming alagad ha, puro slasher. From CGTV. Marlene Kadigoy. Nag-drop ng bahay, o pakaya na naman si Marlene Kadigoy. Tamsak, Dan Dikit House, Slasher 9. Magbakas na kayo kay Slasher ha. From Slasher, from CGTV. Oh, magbakas na kayo, may 10. Bulasik Bikers Body, nag-drop ng bahay. Hashtag Ruina Terrenia Vlog. Dan, dikit na po, pasukulin na lang po. Thank you, Lods. Amani TV, tamsak dikit Dan House, Slasher 10. Yun, thank you sa... Yun, 51 yung kanina, 51. 57 na, 57. Nadagdag 6 na thumbs up. Dan, dikit kanimbang, Triple Arrow Channel from Ate Ruina Terrenia. Professor ni Triple H Arrow, tamsak dikit Dan from Slashers 12. May lula pa oh. May lola, may professor, may auntie. Nandito na yung isang angkan ni ano, ni kaibigan Slasher. Hashtag Arrow, hashtag Triple Arrow Channel. O ba't may naiiris ako? Sorry, may naiiris yata ako ah. Tamsak dikit na Slasher. Lula ni Amer, Balabal, Vlog. Tamsak dikit Dan Slasher 13. Dan po sana, Dan pon sanak kapon. Triple Arrow Channel. Full support, full watch from Ate Juliet na magpakan. Marlene Kadigoy, bigi-bigi with loving care emoticon. Ay with ano pala? YouTube logo pala. May kalab siya daw sa $16 million may house ni Tonying. Kalimutan ko na po, sabihin ko ito eh. Umikot na ang bahay mo house. 1.42 ka na. Umukit na yun, umukit siguro yun, umikot. Oo, umukit siguro. Oh, 1.41 lang yan eh, 1.41. Salamat kaibigan Slasher, salamat ha. Bawi ako sa'yo, bawi. Marami din tayo dito mga ayuda, mga legit, 4. Ayan o. 10. Meron pang 2 doon sa baba. Yeah, pwede rin tayong magbalik ng ano, magbalik ng tulong. Nakakalimbang ka naman sa akin pag nag-live ka.
Apo ni Triple Alo Channel. Tamsakdan, Dikit Host, Slasher 14. Tama na yan kaibigan, tama na yan. Okay na yan, okay na yan. Kahit 10 lang tamsak sa akin, okay na yan, okay na yan. Salamat sa 60 thumbs up. Yay. Sa 15 viewers ni host. Mega love shoutout sa atin lahat. Mega love. Salamat kay kaibigan Slasher. Bakas na ako kay Slasher oh. Franz Rick, pabakas nga kay Slasher doon sa nakapin. Nag-aayuda siya, nag-aayuda. Kaya tayo na saging oh, super hinog na oh. Founder, YouTube, may grant pa. Gusto niyo yung saging? At the Facebook ko wante ato kayon ko. Pinaikot ko lang host, bahay mo, from Slasher Vlog. Salamat. Baka mahilo yan, kaibigan Slasher. Tapos si CJ naman yan pa. Si CJ yun? Si Slasher? Bago si kaibigan Slasher, bago. Main niya is walang alaga to si Bro CGTV. Nasaan na po Bro CGTV? Nandiyan ka pa bro, CGTV? Yung baguhan? Thumbs up dan house from Jessica Or, Ate Jessica Or. Yes, si Ate Jessica Or. Ano nga po pala, yung premiere ko, may shoutout ako doon. Pero yung iba hindi ko na shoutout, kaya pasensya kung hindi ko kayo na shoutout. Next na lang. Morning Kuya Tunying from Richilda Vlog. Eto si Richilda Vlog. Isa rin tong vlogger pero ang gamit niya is load lang. Naglo-load lang siya. Kaso ang problema, pag minsan wala siyang trabaho, wala siyang kita, hindi siya makapag-load ngayon. Hindi rin siya makakapag YouTube. Paano kung dinikitan niya, yung dinikitan hindi naman nagbalik, di kawawa din to si Richilda. Tingnan niyo yung mga vlog nila mga kaibigan. Pag magdidikit kayo, panoorin niyo yung vlog nila. Kung ano yung estado ng buhay mga kaibigan. Kung ano yung mga pinupost nila. Kung ano yung video nila. Makikita niyo naman po kung naghihirap eh. Huwag naman sa ibang vlogger naman dyan, huwag nating gamitin yung yung video natin na nagmamakaawa tayo. Ang video natin is mahirap tayo, ganyan, yung mga, kasi ayaw ni YouTube yan eh. Kung anong vlog ko yun, ang vlog ko. Pero itong bahay ko lang maganda itong pesto kasi sa hipag ko to, sa hipag. Hindi po to sa akin. Magsasaka lang po ako, magsasaka. Kami magsasaka. Kung ano pong vlog ko, yun po ako sa personal. Nagsasabog, nagtatanim, nag-i-spray, kain-kain natin yan. Lahat ng mapupuntahan ko nag-LSOS, aasahan, nabibigyan ko yan sila ng isang ikot, aanhin ko ang banana hose. Ang mahalaga, ang pagkakaibigan, hindi balakid ang saging. Oo kaibigan, kahit ako kaibigan. Kahit saan din ako pumunta kaibigan na LS, pag may humingi ng tulong, binibigyan ko. Ang problema lang pag dito ako sa aking LS, pag mag-aayuda ako, natambakan ako ng babasahin. Tapos yung iba, siyempre pag hindi nabasa, magtatampo, aalis. Kaya ang ginagawa ko, tinatandaan ko na lang yung pangalan, para kung sakali magkita uli kami sa isang LS, kasi alam mo, dito kay siyempre magdidikit si Ate Miralisa, si Ate Grace, si Gagamrak, si Edner's Vlog. Pag nakita kita doon kaibigang Slasher, doon naman kita ayudahan. Doon naman ako babawi sa'yo kaibigan. O pag nag-LS ka, doon naman ako babawi sa'yo kaibigan. Ganun lang yan.
Aris Official, yun. Si kaibigan Aris Official. Salamat ulit kaibigan Slasher sa yung pagpaikot sa aking bahay. Hashtag Katamisan Vlog, watching from Slasher Vlog. Mabalasik, salamat to from Ate Rowena Tiranya Vlog. Marlene Cadigo, yun, bigi-bigi. Maraming salamat Sir Slasher from Katamisan Vlog. Pa-shoutout sa nagdikit sa akin para mabalikan ako. Dalawa ang pinagservisyohan ko. Sino yun kaibigan? At i-shoutout natin. Yun, si Katamisan. Pabalik naman ng sa main niya. Si kaibigan Slasher, yung main ang balikan mo, yung Slasher. Kasi ko. Wala na tayong practice na naman sa basketball, kaya sumasakit na naman ang ating katawan. Lockdown na naman dito sa amin, lockdown. Maraming may COVID. COVID-COVIDan. Linalagnat ng COVID na daw. Venus na COVID to eh. Katamisan Vlog, dikit pulpak dan sukli from Slasher Vlog. Opo, load lang kuya. Naasa minsan po, may nag-sponsor din ng mga vlogger taga ibang bansa. Binigyan po ako ng 150 load. Natuwa ako. Sa Kiliti Challenge ko, ay yun ba yun? Buti may nagbigay sa'yo ng 150 load. Thank you for thank you sa blessing naman, salamat naman. Tapos na Idol Slasher. Nagbakas ako sa bahay mo, full pack from Katamisan. Musta kaibigan from Ares Official. Dan sa nakapin host from Ate Jessica Or. Jessica Or, tamsak digit, full pack dan, pasuklay from Slasher Vlog. Wala ka naman host. Support each other in Whitey World from Slasher Vlog. Yun, salamat. Yun si Ate Julito, baka gusto mong ayudahan. Ate Julito, nadikitan mo na si Slasher. Magbakas ka para makita ni kaibigan Slasher. Para ibalik din sa yung Yun, minyan yung Juliet na makpakan, minyan. Ibakas mo dito kay Slasher para balikan ka din ng minyan ni Arrow. Nakalimutan ko na. Ngayon na kasi memory ni host eh. Hello! Kaayos sa nakapin, Hello daw sa nakapin, kaibigan ni Slasher. Kung may magdikit sa akin, shout ninyo ako. Yun, nagdikit daw si kaibigan Juliet na magpakan. Main yan, main. Richie the Vlog, dikitan mo ngayon nakapin. Magbakas ka dun sa ibinaba ng link Magbakas ka para bigyan ka ng ayuda. At magpasalamat ka rin kaibigan, Richie the Vlog. Huwag kalimutan magpasalamat sa kahit counting blessing sa isang banana, pasalamat kayo. Hasta Katamisan, watching po. Paligo sa mga inahin. Inahing baboy yung baboy yun, pinaliguan niya. Jessica Or nag-drop ng bahay. Meron si channel, Juliet, Ma'am Rowena Richelda, may love shoutout. Dan po sa nakapin, Aka, Triple Arrow Channel, salamat. Yan, tapos na daw, tapos na. Kaibigan, jacket naman dyan. Meron na kaibigan Ares. Na-late lang, tagal magbigay ni Willie Rebellion eh. Joke lang. Na-late lang kaibigan, late lang. Kasi nagpapaliwanag pa minsan si Ethan Ying. Kaya sabi ko, lawakan ng kaunti ang inyong pangunawa. Pag hindi kayo nadjakita ng kaunti, pag may nabasa ako nag-comment na walang jacket si ganito, jajakita natin yan. Hello, Merilisa from Ate Juliet na magpakan. Slasher Vlog, Astar Sila Vlog, dikit pulpakdan, pasukli. Magbakas ka Richilda sa Slasher Vlog Main yan, main. Main niya yung binaba niyang link, pero yung Slasher Vlog hindi niya main. May grab shoutout kaibigan Juliet from Katamisan. Opo, kahapon binigyan ako ng nood po ako ng LS niya. Naubos load ko, binigyan ako from other yun. So pasalamat ka sa mga ganon. OTWC na kapin from Ate Meron sa channel. Yan kaibigan Slasher Main din yan ni Ate Meron sa channel.
May LS din po yan, nag-LS din yan. Pag nagkita tayo doon, kaibigan ni Slasher, doon kita ayudahan. Doon din ako magpapaikot ng ano mo. Baka mabigyan kita ng kahit 10 din. Dahil na po, main Triple Arrow Channel yon, si Triple Arrow Channel pala. Dating dikit sa nakapin, pakisukli, idol. Yun, dating dikit na pala kayo kay Ate Meralisa. Nagkasalubong tayo. Dana ako sa adobo mo. Pag nagkakasalubong po ng ano, ng dikitan, magkamayan po kayo. Pag nagkasalubong kayo, magkamayan kayo para hindi kayo baklasin, ganoon. Shake hand kayo, shake hand. O, ganoon. Para hindi kayo mabaklas. Ang ibig sabihin na mag-shake hand, panoorin nyo ng tapos yung video. At saka magbakas kayo nang naaayon sa video. Yun ang pinasabi kong shake hands. Hindi yung mag-shake hand kayo kasi hindi naman kayo mag-shake hand ha. Yun ang sinasabi kong shake hand. Panoorin niyo po ng video ng tapos. Kung nagkasalubong kayo at magbakas kayo nang naaayon sa video. Para hindi kayo malagas. Ganun lang yan, ganun. May galap shoutout. Ate Grace Lorende from Ate Rowena Tranya. Salamat sa nakapin. Yun, Merry Christmas. Happy New Year from Ate Juliet na Makpakan. Punta kayo sa list ni Ate Juliet na Makpakan. Mag-enjoy kayo. Mega love shoutout sis Meralisa. Mega love shoutout Meralisa channel watching from Slasher Vlog. Rachel Des Vlog, Dan Pulpak from Jessica Or. Jessica nag-drop ng bahay, Slasher Vlog, Juliet na Magpakan. Salamat po, God bless. Marlene Gadigoy nag-drop ng bahay. Nood na lang ako sa bagong video mo Slasher Vlog, dating dikit, Premier Leses Channel. Rowena Tranya, Basi Vloggers, salamat po, see you soon. Edners Vlog, bigi-bigi, salamat kaibigan Edners. Juliet na Magpakan nag-drop ng bahay. Lunchtime na from Pakats Adventure. Oo nga, lunchtime na. Meron sa channel, okay lang po, salamat from Slasher Vlog. Max, salamat sa shoutout, ha from Juliet. Napahirapan mo ko Ate Juliet eh. Makasakit na nilalamunan ko. Ibakas ninyo ang main para balikan ko kayo. Yun, basta main po, yun ang ibakas nyo. Pag hindi main, huwag na kayong magbakas. Para hindi balikan, kawawa naman yung may main channel. Pwede naman magbaka sabihin nyo lang hashtag, ano ba ako? Kaya lagyan ko hashtag tunying. Para alam niyang hindi yun yung main ko. Ibig sabihin ng hashtag tunying o parang tunying, yung backup cellphone lang. Ba ito lang oh. Pag itong pinapanood ko, nilalagyan ko ng from tunying. Kamsak, silip kabayan from MP Barbe. Salamat kabayan. May galap shoutout ko sa lahat ng mga taga Lucena dyan, Lucena Quezon. Lahat po ng taga Quezon, may galap shoutout. Pagbilao, Sariaya, Candelaria, Chaong, Agdangan, Atimonan, Padre Burgos, Lopez, Ginyangan, Tagkawayan. Salamat po. Aurora, yun, may galap shoutout sa lahat po ng taga Quezon Province. Jessica or Bigi-Bigi, Ares Official. Dan sa nakapin, kaibigan from Ares Official. Yun. Yun, kaibigan Slasher, Ares Official. Dan na daw sa'yo. Juliet na Magbakan na. Taon-taon na naman siya. Pinapahirapan ako nito eh. Rowena Tiranya, message retracted. Thumbs up sa'yo, kaibigan from Ares Official. Yun, nagbabalik si Mabalasik Bikers Body. Rachel the Vlog, Dan dikit na po. Pasukli na lang. Thank you, Lods, from Mabalasik Bikers Body. Mabalasik, magbakas ka nga sa ano, doon sa nakapin. Main din po niyan, kaibigan Slasher ni Mabalasik. 357, Idol Slasher, sa bagong upload mo.
Aris Official nag-drop ng buy. Ednar's Vlog, Biggie. Rowena Tranya nag-drop ng buy. Premier. Palitan na kita kaibigan Slasher ha. Dito muna tayo sa Premier ni Ate Rowena Tranya. Naipin na ba kita Ate Marilsa? Ate Marilsa, naipin na ba kita? May love shoutout host MP. Sa di ko po napipin, mag-mention po ha. Huwag po kayo mahiya ha. Ako po ang mahiya pag di ko kayo naipin. Sinasabi ko na po na may mababa lang ang memory ni ano. Ni Tony Maksam. Sorry Ate Rowena Tranya. Nakakasar. Imbis na ipipin ko, natanggalan naman ng jacket. Like number 20 at terminator nyo, dikit ko na rin. (4:15 PM) September. Ayan, Ate Rowena, tapos na. O, naka-reminder on na. Like number 21, Ate Rowena, o, dikit ko na rin, o. Set reminder on. Ano ba to, Franz Rick? Kaibigan Franz Rick? Premier ba? Premier? Kay Sandy naman to, kay Sandy oh. Like number 21, 22. Like number 22. Excuse. Excuse. Obsiana TV. Yun, pasilip. Sabi ni Obsiana. Tamsak Manoy, parang kaibigan from Arnel Anar Victorino. Aris Official, nag-drop ng bahay. Marami na naman akong bigi-bigi si ano, Ate Juliet na Magpakan, Jessica Or. Shoutout sa kababayan natin sa Quezon Host. Yun, may galab shoutout sa lahat ng kababayan namin sa Quezon. Saan ka sa Quezon, MP? Lukban ka daw ba, Lukban? Sabi ng aking misis, Lukban Quezon daw. Naglab shoutout sa mga taga Lukban Quezon pala, yun. Tayabas, nakalimutan ko. Tayabas, Lukban, Mauban, yun. Nakalimutan ko. Naglab shoutout sa lahat ng mga taga Quezon Province. Mga Quezonian po, Quezonian. Franz Rick TV, nag-drop ng bahay. Ano? Pang 29 Richilda sa Kiliti Challenge mo. Galing gumawa ng challenge for Miralicious Channel. Hello, number 12. Ha ha ha. Sino yung number 12 na naman na yun? Bigyan mo na host. Busy lang from Arlene Kadigoy. Sige, sige. Meron na si channel. Salamat po from Slasher. Linko 88 TV. Tamsak. Sino naman tong Linko? Linko 88 TV 2. Okay host, palitan mo na from Slasher Vlog. Yun, salamat. Franz Rick TV, watching. Sa mga dumikit sa akin, pahintay ng balik. Kasi yung dumikit sa akin ngayon, talaga legit. Kaya nadikit din ako sa super dikit. Maraming salamat po from Richilda's Vlog. Ako wala pa ha, walang hiya ako. From Juliet De La Torre. Juliet na Magpakan.
Wala pa si kaibigan no Gander. Bigyan mo naman daw kaibigan ni Slasher, si Ate Juliet na upakan kahit walang hiya siya. Hindi mo pa na siya binibigyan niyo. Walang hiya daw siya. Galing talaga si Ate Juliet. Tuwan-tuwa na naman siya dyan tuwan-tuwa na naman siya dyan sa bahay niya. Sa kalokohan niya. Bigyan niyo naman si Ate Juliet, wala daw siyang hiya. Wala hiya. Nagagalit na naman yung nagtuwad sa akin, may tuwad ako Ate Juliet. Nagagalit na naman yun. May tuwad na nga si host, tuwan-tuwa pa. Katamis ang vlog ng drop ng bahay. O TW Juliet, sa bagong upload mo from Meron. Yung bagong upload niya yung sa amin kumakain. Natapos na yung buko. Natapos yung kalamansi. Kalamansi at saka, ano ba yung kalamansi? May sausawan siya. Yung last yung, yung challenge, yung labong. Labong yan na may malunggay yata yun, malunggay. Tamsak Manoy harang ang kaibigan. Franz Rick, nag-drop ng bahay. Ari Special, nag-drop ng bahay. Like number 10 ito, Ma'am Ruena. Arnel Anar Victorino. Ganun pa din, sama pa kanina ang pakaramdam ko. Ayaw kong lubayan. Dahil sa nakaping kaibigan from Ari Special. Host, pwede magbaba ng bahay. Sige, baba ka na ng bahay. Baba ka ng bahay. Sorry, nakalimutan ko yung moderator. Noted sa mga dumikit, balikan ko po kayo mamaya. Mag-i-email kasi ako ng langka. Busy pa sa kusina from Franz Rick TV. Oh, legit yan si Franz Rick. Legit yan. Jessica or nag-drop ng bahay. Mega love shoutout. Host Dong from Ate Meralisa. Yes po, Manay Mir from Arnel Anali Victorino. Sino ang bibigyan na? Yun si Juliet na Makpakan. Yun, tawan-tawa na. Pinuntahan ka daw. Loading ba ako? Ako po bang loading? Ako bang loading? Hindi naman loading sa akin. Ari Special, pababa daw ng bahay. Sabi ni Slasher. Slasher, ako po ha. Si Ate Merlisa, kaibigan ni Slasher oh. Naghihintay din ng ano. Abay, huwag ko sa'yo Agamer. Baka hindi ako yung nag-LS. Baka ikaw yung nag-LS sa Agamer. Yun, si kaibigan, Slasher, si Ate Miralisa, si Juliet na Makpakan. Yan, yung mga dumikit sa'yo, mga ano yan, mga main nila yan, mga main. Yun, nagbalik na. Kalising ko lang, kabayan. Kaya pala inaantok ka pa eh. Hindi mo alam kung sino nag-LS. Yun, dikitan mo na si Slasher. Ayun, nagbaba si Slasher oh. Oh, ayan oh, nasa taas mo lang. Dikitan mo na, may paayuda yan, 10. Magbakas ka para mabasa niya ha, Agamer. O yan, inuutusan na kita para dikitan mo na yun oh. Nasa taas mo lang oh. Na yan sa ulo mo. Nasa ulo mo, ayan, Slasher Vlog. Dito nga ako kay Lingko. Lingko 88. Bago to eh. Titingnan ko lang.
Malaki na rin pa bahay ni kaibigan Lingko. Wala pang kalahati yung bahay ko. O di kita na kita kaibigan Lingko ah. Manunod lang ako ng ng latest video mo kaibigan para dumikit yung aking Kaso puro live to ah. Dito na lang sa pag-harvest ng gulay Japan. Wala, may ama ko. Uminom kayo. May sabay. Like number 165 kaibigan Kalimbangol. Lingko 88 Kalimbangol Panurin ko lang yung pati ads mo, panurin ko yan. Yun, salamat kaibigan Gagamrak TV. Ito, baka may ayuda rin to si Lingko 88 Yan dikitan nyo na. Isa pa kaibigan Lingko. Panoorin ko lang yung yung video mo na yung pag-harvest ng gulay sa Japan. Ayan Like number 167. Yan, may mga bago po tayo mga kaibigan, dikitan nyo. Baka sakaling bibigyan kayo. Yan, Johnny, dikitan mo nga yung Lingko 88. At saka yung slasher. Yan kaibigan, isa ulit, tatlo. Tatlong cellphone ang ididikit ko kaibigan. Lingko 88, tatlo. Yun lang din ang panunuorin ko kaibigan, Lingko. Para makatulong naman sa'yo, Like number 168 65, 66 67, 68 pala. Yan Panuorin ko lang yan tatlo. Nasa ads. Hindi na niya ako. Kasama ko naman kayo ng tala. Ipupot na. Nayan lang siya, nayan Yun, bugaba na kayo ng bahay, may nag-aayuda. May salamat din mo. Ma, uminom na niya. Aris Official, bawa ng bahay. Uy, kabayan, ilis ka pala now. Tamsak dan host, tunying. Awan na kaya. Kagising ko lang kabayan. Pababa ng bahay ng mga dumikit, from slasher. Lingko 88, TV12, TV2. Yung mini Lingko is walang to Lingko 88 TV. Pakibalikan naman kaibigan Lingko, yung magbabaka sa'yo ng main. Pakibalikan naman ng main mo, may kisuyo ako. Kasi yun ang patakaran ko dito sa aking live stream. Pag yung ginamit ay ninja, pag dumikit sa'yo yung main, idikit mo rin yung main mo sa nagbaka sa'yo. Magbabaka siya mga yan. Pakibalikan na lang po ng main mo. Para pare-pares tayong walang lamangan. Paliwanag ko lang po yan sa aking ilan, sa paliwanag ko lang po. Bro, Silipuli. Pasensya na kasi may ginagawa ko. Okay lang, walang problema yan. Johnny TV Vlog. Jessicor. Hashtag Aris Official. Dan sa'yo, full pack. Dasa nakapin, Sandy Tiranya, tusok, and full pack. From Ate Juliet na magpakan. Slasher Vlog, dikit na po, salamat po. From Richeltes Vlog. OTW sa nakapin bro, from Gagamrak TV. Lucky Lakas kahapon, 150. Tapos nang kita ulit ako, 700 na ulit. Tapos balik sa grade 6. Pahinga ka rin kasi Gamir. Huwag ka mang ng 2 araw. Kuya, isa lang. Mag-upload ka lang muna, mag-upload. Yan, nandito ko kaibigan Lingko Hindi ko inaalis yan kaibigan Lingko. Daming ads nito, 33. Yan, si Slasher, dikitan mo, may 10 yan.
Gagam Rock, what's up? From Ate Juliet na Magpakan. Salamat host from Blinko88 TV2. Host Laser, huwag mo akong kalimutan. Salamat from Miralisa's channel. Baba ng bayad, Miralisa, para mabigyan ni Slaser. May grab shout out bro, Gagam Rock from Ate Rowena Teranya. Slasher vlog, hashtag Rowena Teranya vlog. Tamsak dikit, full pakdan, pasukli. From Slasher vlog. Babalik daw po Ate Rowena Teranya kay Slasher. May grab shout out sa Gagam Rock from Miralisa's channel. Johnny TV vlog, nag-drop ng bahay. Hi Ate Miralisa from Gagam Rock TV. Slasher vlog. Hashtag Blinko88 TV2, dikit full pakdan, pasukli from Slasher vlog. Dahil sa nakapin mo host, Tunying. Yun, kaya tiruin na tira niya, dan na daw si Agamir. Bababa lang po ng bahay. OTW, Blinko88, pahingi ayuda, laki na bahay mo, salamat. Slasher vlog, Agamir YT, dan dikit full pakdan, pasukli. Yun, Agamir, nagbalik na siya si Slasher ha. Magbakas kay ibigan Agamir YT. Tapos na yata siya si Agamir. Saan na yun? Ay, hindi pa. Yun, tapos dinarang Manoy, support lang, kabayan ha. Salamat Manoy. Sige po host from Blinko88. Kurik kuya, ayos ka talaga. Dami ko natututunan sa'yo. From Ate Richilda's vlog. Ano bang natututunan mo sa akin? Five minutes, kaibigan Lingko. I'm back host from Marlene Cadigoy. Salamat Marlene Cadigoy. Rowena Teranya vlog, bigi-bigi with love linker emoticon. Johnny TV vlog, nag-drop ng bahay. Slasher vlog. Dan Sukli, salamat. Magbakas ka kamera. Bro Lingo 88 TV. Pinanggigilan ko na. Bahay, watching ako sa LS mo from Gagam Rock TV. Yan, Slasher TV vlog, Johnny TV vlog, dikit full pakdan, pasukli na lang. Johnny, pasukli daw. Pasukli naman kay Slasher. Pababa ng bahay. Sabi ni Slasher vlog, Hoston Ying, paayuda. Watch hour lang, sapat na. No problem. Napanood ko na yung LS mo para ka naman mag-LS. Nag-LS, di pa tinapos yung kanta. Sa susunod, tapusin mo yung kanta. Ganda pa naman ng mga palipad-lipad ng hair mo. Sa susunod, pag nag-LS ka, tapusin mo. Pag di mo tinapos, di na kita papanoorin. Yan, sinasabi ko sa iyo, camera. Pag nag-LS ka, tapusin mo. Pag kumanta ka, tapusin mo. Agamir YT, nag-drop ng bahay. Agamir YT, salamat po from Slasher. Yan, Aris Official and Linko 88, nag-drop ng bahay. Meron sa channel, pababa ng bahay, sabi ni Slasher. Dan Linko 88, bakas ako sa LS mo, from Meron sa channel. Linko 88 TV, Dan full pack. Tapos na daw, kaibigan Linko 88, si Josie Kaor, dami nang dumikit sa inyo, bahala na kayo magbalikan na, nababasa nyo naman siguro. Aris Official, babalikan ko kayo lahat, nang dumikit from Aris Official. Yun, Josie Kaor, nag-drop ng bahay, Rowena Teranya vlog, bigi-bigi. Aris Official, watching from Slasher vlog, Meryl's channel, salamat host, Slasher, eto po, yun. Nagbaba na si Ate Merylisa, France Rick TV, nag-bigi-bigi. Johnny TV vlog, nag-drop ng bahay, Aris Official, Dan. Slasher vlog, Aris Official, Dan with bakas. Juliet na Magpakan, hello, Dan Tulingo 88, Max. O, Dan na daw si Ate Juliet na Magpakan, kaibigan Lingko. Main nila yan, main.
Puro main yan, puro main. Yung kay Gagamrak, main din yan. Mga Lods, dikit at bakas para mabalikan. Salamat from Gagamrak TV. Meron sa channel. B135K ngayon from Slashers Vlog. Agamer White yun, tao. Bungis-ngis na naman si Agamer. Marlene Cadigoy, Aros Official, Dan Pulpak. Pabalik naman daw, Aros Official kay Marlene Cadigoy. Ako, Poros title lang max. Salamat, Linggo Itik. Pansinin naman si Ate Juliet na makpakan. Tapos ka na ba kaibigan Slasher kay Juliet na makpakan? Bumanat si Bruto niya. From Gagamrak TV. Hindi kasi bro, nag-LS kasi si Agamer. LS na nga, hindi pa tinapos yung kanta. Panoorin mo yung kay Agamer, LS niya, hindi pa tinapos. Kaya ganda pa naman ng buhok niya, yung hinahangin. Hinahangin yung buhok niya eh. Panoorin mo bro, baka sabihin mo, nag-iimbento ako ng sinasabi. Panoorin mo yung kay LS niya, Agamer. Kinanta niya isa na eh. Ano nga ba yung kinanta niya? English yun, English. Slasher, host from Miralisis Channel. At si Jessica Orda na po dikit, tamsak. Sa premiere mo, pasukli na lang. Salamat from Agamer Whitey. Yun o, kaibigan Lingko, nasa ano naman o, nasa harang. Ayun, nasa harang din o. Daming harang nito, ilan ito? Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harang. 8 harang. Pero hindi natin natapusin kaibigan kasi kawawa naman yung ibang hindi natin maayudahan. Ayun na, 7 minutes na oh. Ayos yung host, parang concert lang. Salamat, Lingko Itik. Nagbakas ulit ako sa LS mo. Sa 105 LS mo host, Slasher from Ate Meryl sa channel. Agamer TV, dikit na, watch pa rin, pasilip sa bahay ko. Salamat. Pabalik nga Agamer kay Gagamrak TV. Paisuyo, Agamer paisuyo. Diyan TV Vlog nag-grab ng bahay. Ayos yun host, parang concert lang. May palipad-lipad buhok. Lang taba lumasol dito ah. Agamer. Lang taba lumasol mo. Yun, kaibigan Regineri. Tapos ang kaibigan, kaigising ko lang. Sinipa kagabi. Sinipa daw kagabi. Dalawa yung titira sa'yo, dalawa. Ikaw ba naman sipain tapos may panghugas na ano? Na gin bulag. Talagang knockdown ka talaga doon. Buti hindi ka kinuha sa palayan. Yun, sumuka na yung isang cellphone natin. Sumuko na oh. Teka lang, charge lang ako. Charge lang. Sige, nag-aayudo naman siya. Sige, bayaan ko yan. OTW, Agamer Whitey from Miralisis Channel. Diyan sa nakabin from Ate Juliet na magpakan. Tamsa kaibigan, kaigising ko lang, sinipa kagabi. Okay na po yan, house. Okay na po yan, house from Blinko 88. 8.33 minutes na, 8.33 minutes. Oh. Sige, okay na. Salamat. Si Agamer Whitey po. Ayun, harang ulit.
Yan o sa ayudahan o. Yung nagtrabaho nga, ikaw lang di po ang taligid ko. Natutunan mo mo, ikaw lang pungan. Ikaw lang di pungan. Pagkitingin mo sa'yo. Aga Mirwaiti, dan pullback, sabi ni Juicy Kaor. Juicy Kaor, nag-drop ng bahay. Ricky Neri Vlog, may galap shoutout Miralisa from Ricky Neri. Hashtag Agamrak, dating dikit po ako sa'yo. Nanood lang, then thumbs up from Agamir. Agamir Whitey, dan sa'yo, pullback, pasukli, ganda ng boses mo. Doon, sabi niya, maganda ng boses yan, may Marlene Cadigoy. Munti ka na ka mo mahulog, kaibigan, from Ricky Neri Vlog. Tabangaos medyo matagal na medyo matagal na yung na-upload ko. Naupuyat na uli. Nagpa-sexy ang lola mo. Nagpa-sexy. Sis, kana problema ko mukha. May sexy pa raw. Ba't kana problema, di na may sexy. Ang Amer TV, dan sa'yo. Ganda ng voice. Sana all ha, pasuli na lang. Ang Amer Whitey, dan na po ako. Limutan ko mag-iwan ng bakas sa dalawa kanta mo. Pero legit po yun, sagay ko. Saba. Parang Richard the Vlog. Magkalapit lang kayo dyan, magkalapit lang kayo, Ate Richilda. Taga ano yan, taga Lagunoy ba yun? Lagunoy? Lagunoy o Sipukot? Mega love shoutouts, Reginere from Meralisa Channel. Meralisa Channel, 1.36 ka na. From Slasher Vlog. Juicy Kaor, hashtag Meralisa Vlog, dan pasuklin na lang po. Juicy Kaor, bigi-bigi. Slasher Rose, salamat tos from ating Meralisa Channel. Salamat daw, Slasher. Dan Aris Official kaibigan, from Katamisan. Mega love shoutout sa 17 million dollar may house. Tambay lang muna ako dito kaibigan from Regenery. Sige kaibigan Regenery. Kumusta handaan kayo sa Inner Sauce Ricky from Miralisa Channel? Juliet na magpakabigi-bigi. Muni-muni po ako from Regenery. Muni-muni ka ngayon. Sabi ko na sa'yo eh. Hashtag Merlin Cadigoy, dan po salamat. Meralin sa channel, walang anuman from Slasher Vlog. Thumbs up again, host from Kupi Bim. Salamat, Agamir Whitey from Marlene Cadigoy. Yan, mega love shoutout sa $19 million in my house. SS Mira, mama, from Kupi Bim. Talaga po. Magkababayan pala kami. Magkakababayan ganyan. Nasa harang pa, from Katamisan. Demon Charge Slide Shows. Yun, nag-drop. Nagbigi-bigi, nag-drop ng bahay. Yun, premier yata to. Palitan mo na kita, Ate Ruina. Palitan mo na kita ni Ate Miralisa. Premier yata to, premier. Demon Slide, nag-drop ng bahay. Dan Agamer, Whitey. Kanta siya, Everything I Own. Support, Paul Watts, Paul Pack, para sulit. Love Lots, Juliet na Makpakan. Yun. Hashtag Miralisa, dating dikit po. Ako sa iyo ma'am, thumbs up lang po. Iwan na ako ng baka, salamat. Dami oh. Mag-love shoutout, 18 million. Salamat sa 71 thumbs up. Salamat, salamat. Demon Charge Ledgers, drop ng bahay. Ate Miralisa, Dan Marlin, dating dikit, cute ng baby, trying to talk, pasukli. Yun, roleta si kaibigan Demon. Sinipa ako ni Pula Miralisa. Muntikan ako matulog sa palayan from Regeneri. Yun, Juicy Kaor, nag-drop ng bahay. Demon Charge. Nag-drop ng bahay. Franz Rick, nag-drop ng bahay. Rowena Tiranya, bigi-bigi. Regeneri ha, ang limit mo kasi tumikim ng pula. Puti naman, from Miralisa Channel. Richard the Vlog, bahay mo po ba? From Agamir. Okay po, salamat host. May galap shoutout sa $21 million in my house. Salamat, salamat. Tatapakan naman ako na mabasahin. Juicy Kaoro po, nakita ko po. Maraming salamat, legit ang dikit mo sa akin. Babawi ako sa iyo ng bongga from Richard the Vlog.
Yan, Jochi Vlog, mega magalap shoutout idol host from Jochi Vlog. Demon Slideshows nag-drop ng bahay. Mega love shoutout from Rick, mega love shoutout Demon from Ate Meralisa. Katamisan, nagbigi-bigi and Demon. Juliet na magpaka nag-drop ng bahay. Harang pa ako kaibigan Tunying from Ate Meralisa channel. Joshi Vlog, thumbs up dikit. Sa nakapin from Hauchi pala, Hauchi. OTW Juliet from Meralisa channel. Yun, mega love shoutout Maria Duca. Salamat po Maricel Duca, Simply Cooking here. May shoutout ka po sa akin sa next ano ko, sa next vlog. Sabihin mo pa rin yung bahay niya, maliit pang bahay niya. Ha? Maliit pa yan. Baba nga bahay mo, kaibigan, no? Maricel Duca, Simply Cooking here. Parang mali pa daw bahay mo eh, nakita ni Mrs. eh. Parang palikitan natin. Bababa kaibigan Maria Duca. Hashtag Maricel Duca. Demon Chart nag-drop ng bahay. Lobat ang backup host, Tunying. Sige, ayos lang yan, walang problema. Katamisan, from katamisan. Play lang kita host. Naka-duty kasi ako, from Marian. Baba ka ng bahay mo, kaibigan ano, Maricel Duca. Ag-Amir White, Juliet na magpakan, dating dikit din po ako sa'yo. Nood, iwang bakas, tamsak sa mukbang, vegetable mo, sister. Sakay salamat. Ag-Amir nag-drop ng bahay. Richel Dadan dikit sa'yo from Demon Demon Charge Slideshows. Watchy Vlog nag-drop ng bahay. Yun lang, naka-off. Watchy Vlog, oh, paligid ko sa'yo. Watchy Vlog. Hindi maka-comment. Like number 39. Like number 39 na oh. Panoorin ko lang. Oh, like number 39, 46. Ano ba to? Oh. Idikit ko rin sa'yo oh. Watchy Vlog ah. Oh, Watchy bata-bata. Si... Ano ba? Kaya pala walang ano. Ayan, Kalimbang Ulo. Dalawa lang muna, dalawa. Salamat, pinansin ako ha, from Juliet na magpakan. Tika lang. Hindi mo na ako, maka-duty ako eh, play lang kita dito. Baba ka ng bahay mo para madikitan. Hindi ko may bababa ang bahay mo. Kaibigan, Maria Duca. Asan amigo gagamrak from Recanary Vlog? Ewan ko, baka na niya, bibigi lang, kaibigan, Recanary. Hello dan sa nakapin. TikTok, parang Ate Juliet na magpakan. Dan Ate Meralisa, sa iyong sayaw, from Marlene Gadigoy. Jessica Or, Meralisa Channel. Dan sa iyo, full pack. Papin Idol Host from Watchy. Sige, ipipin kita. Walang problema. Nasaan yun? Kaso babalikan mo yung dumikit sa'yo ha. Balikan mo kaibigan. Kasi hindi mo nga pala mababalikan. Paano mo balikan hindi makakapag-comment sa'yo? Lugi yung didikit sa'yo. Lugi. Kasi hindi makakapag-comment sa'yo. Hindi makakapag-comment. Naka-off. Kasi ayaw ko ng lamangan dito sa akin, kaibigan Watchy Vlog. Ikaw na lang ang unang dumikit. Tapos magbakas ka. Para balikan ka nila. Ikaw ang unang dumikit sa kanila para balikan ka nila tapos magbakas ka. Kasi lugi sila, hindi makakapag-comment sa video mo eh. Hindi mo rin sila babalikan. O, tama ba ako? Hindi. Pag mali ako, comment. Pag mali. Ibaba mo yung
Baba mo yung ano, yung video mo na walang hindi naka-off yung comment section para may mabalikan ka. Yun, Ate Grace Laurenti, bigi-bigi, katamisan vlog, nag-drop ng bahay. Sige oh, subukan ko babaan ng bahay. Bakas na lang para mabalikan ko maya. Sige, sige, para ipin ko. Marasildo ka. Salamat, salamat, tapansin ako, haha. Salamat Idol Host from Watchy Vlog. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Delete na mapakan, bigi-bigi. Jessica Or, dandikit sa'yo from Demon Chard. Palitan mo na natin may release ha. Paligid naman siya nakapit kay Franz Rick. Juliet, galing ako sa bahay mo ahag. Grabe mukbang mo sisi. Nakakagutom. Yun, Watch Vlog nag-drop ng bahay. Demon Slide nag-drop ng bahay. Maria, yun. Kay Franz Rick muna tayo, kay Franz Rick. Franz Rick, oh, idikit ko na sa'yo, Franz Rick. Like number 42. Oh, 42, tapos idikit ko na sa'yo. Ayan, panoorin ko lang ha, oh. Like number 43, idikit ko na rin sa'yo. Ayan o, kalimbangol, kalimbangol. Yan, ikaw na lang magano, una. Ikaw na lang una magbakas. Kaibigan, Watchy Vlog. Magbakas ka para mabalikan ka. Mamaya sunod kita Maria Luca. Ayan o, binaba ko na bahay ko. Bakas na lang para mabalikan ko. Sige, sige, sige. Oh, sweet lang po ha. Labas lang ako saglit. Bili ako ulam. Bigyan mo na. Sige, ingat, Agamir. Ricky, abangan mo pag kondisyon ang gagamba ko talaga. Ang gagamba ko. Tala ang gagamba ko. Ay, tala pala yun. Yeah, ganyan ako ha. From dilit na magpakan. Demon Charges, dating dikit sa'yo from Jessica Or. Salamat sa pag-subscribe, boss, from Jochi Vlog. No problem. Patamisan, vlog, harang pa. Pamakaos from Marlene Kadigoy. Oh, hindi masusuplihan kasi pag siyempre naka-off. Jessica Or, dating dikit, like number 8 ako sa premiere mo. Premiere din pala yung kay Jessica Or, Ate Jessica Or. Yun, Demon Charge, so grab ng bahay. Sige, puntahan natin yan. Tapatan natin yan, si Gagam Rock. Sige. Ay, sige, pustahan. Ay, pupustahan to ni Ricky Neri. Pustahan natin yan, tapatan natin si Gagam Rock. Yun, tama yun. Dalawa. Amir, dan ticket sa'yo from Demon. Watchy Vlog, nag-drop ng bahay. Oh, si Ricky, maya i-premiere ko. Saka pa yung laban. Demon OTW from Ate Miralisa. Tamsang ticket sa'yo, Idol Demon from Watchy Vlog. Mga kaibigan, pahinga muna ako sa pangingisda. Meron pa akong lalakarin. Salamat mga idol. Sige, kaibigan. Katamisan. Okay, sige, from Ricky Neri. Hello Ricky from Ate Grace Laurenti channel. Marlene Kadigoy yung Watchy Vlog nag-drop ng bahay. Thank you Kuya Host from Franz Rick TV, no problem. Watchy dating dikit sa'yo from Demon. Jessica Miralisa Ducas, Simply Cooking. Full pack dan, pasuklin na lang po. Yung natapos na Franz Rick oh. Tilapia, bitin na to sa ano ba to? Nagutom tuloy ako. Dinengdeng pala yun.
Jessica Or, Tusok. Fred Juliet na Magpakan, waiting. Kaibigan Tonyo, maraming salamat sa iyo at sa lahat na nakatulong sa akin from Katangisan. Walang problema. Dito na kita na, bayan mo, basta yung mga ibang banana ko, ididikit-dikit ko lang sa iyo pa isa-isa. Yun, Demon, nag-drop ng bahay. Dan na po si Esmeralisa, channel, galing naman sumayaw. Yan, Juliet na Magpakan, bigi-bigi. Jake Morales Vlog, hello host, mega love shoutout from Jake Morales. Kabundol Vlog, thumbs up from Kabundol Vlog. Mega love shoutout, Kabundol, ba't di pa nadagdagan? Dancer Sneakers at night video ni Demon. Mega love shoutout, Jake Morales. From Ate Meralisa channel, Jake Morales. Mapagpalang araw po sa lahat from Jake Morales. Jake Morales nag-drop ng bahay. Jessica Or, balikan po kita mamaya. Yung isang account ko para maiwas sa malagas from Maria Duca. Ay, nasa ano pa? Nasa France Rick? Nasa harang. Oh. Isunod ko muna si Maria Duca. Sunod ni France Rick. Juliet na Magpakan, Dan Pulpak from Jessica Or. Yan, Demon Charge, nag-grab ng bahay. Yan, tapos na oh. France Rick. Itong account ko na ito, ang isusupli ko lang po kasi kung main din, medyo pun sa lagas eh. Hindi, balikan mo rin ang main mo. Huwag mo na balikan ang main mo, bukas mo balikan ang main mo. Tuka. Basta yung nagbakas dyan sa link na binaba mo, balikan mo sila. Ibalik mo din yung main mo. Tapos mag-clear list ka para hindi masyadong malagas. Baka hindi ka nag-clear list kaya marami lagi lagas mo eh. Mag-clear list ka, kaibigan. Salamat po Kuya Os. Sige Os, noted from Maria Duca. Yun, ipin ko muna si Maria Duca ha. Magbakas po kayo para balikan ni Maria Duca. Nasaan na tuloy yun? Palitan mo na kita, France Rick ha. Palitan mo na kita. Para madikitan ko, maliit pa ang bahay nito eh. Nasa ads pa, France Rick, nasa ads pa oh. Oh, Maria Duca, oh, dikit ka isa. Ba't walang video? Yung may video ang ibaba mo, yung may video link. Ito, may pod creator, creation. No, ito ibaba mo. Ibaba mo to, tapos yan, ito ipapalit ko. Para may mapanood. Pag walang mapanood, baka malagas lang. Like number 24, like number 24. Panoorin ko lang ha. Oh, 233 na, 233. Baba ka uli ng link. Ito yung baba mo, yung latest video mo. Like number 25. Yun, may glove shoutout, kaibigan Juan Brillo. Bago nito si kaibigan Juan Brillo. May glove shoutout Maria Duca from Meralisa channel. May glove shoutout Maria from Maria Duca. Sino ba yung Maria na yun? Tamsak dikit sa'yo. Jake Morales from Dutch Vlog. Yun, salamat Dutch Vlog. Ikaw na unang dumikit, magbakas ka lang.
Jake Morales, Dan Dikit sa'yo from Demon Chard. Salamat po Kuya House from Franstrick TV. No problem. Sige House, noted from Mareduca. Yan, Regeneri. Bigi. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Ito nga kay Ate Jessica Or, premiere din pala. Juan Brilli Channel, Bigi. Tamsak dikit na sa nakapin from Dutch Vlog. Salamat House from Mareduca. Dating dikit sa nakapin pa. Sukli na lang po. Pasukli na lang ng watch from Miralisa Channel. Dating dikit kay France Rick. Pagkasukli na lang ng watch from Miralisa Channel. Yun, Mareduca. Sa nakapin tayo, Mareduca. Dan po full back, passport, full watch, France Rick TV. Bulang lang, may tilapia ho, salamat. Pabalik daw kaibigan France Rick, kay Ate Juliet na magpakat. So di pa nakatamsak, magtamsak naman. Maria Duca, dahil sa nakapinos, with love from Agamir Whitey. Juliet na magpakat, nag-drop ng bahay. Yun, tapos na. Panoorin ko Ate Juliet to. Like number 32, panoorin ko lang. Hindi ko pa nakapanood to dito eh. Idikit ko rin dikit ko rin itong isa oh. Kalimbangol. Panoorin ko lang yung mukbang mo na yung kumakain kayo ng labong. Labong to eh, alam ko eh. Mukbang vegetable. Napanood ko na to sa main. Maria Duca, Dan, sa creation mo, full back, pasukli times. Sige po, iwan lang po ng bakas para mabalikan ko ng watch. Yellow 21 TV Green, patusok naman ng premiere, salamat. Sige. Wait lang, kaibigan Yellow. Marlene Kadigoy, nag-drop ng bahay, Jessica Or. Pasukli na lang sa nakapin, salamat from Agamir. Pasukli naman, Maria Duca kay Agamir. Mega love shoutout from CNM Studio. Salamat kaibigan CNM Studio. Patamsap naman sa mga bago. Iwala ng bakas sa didikit from Yellow 22 Team Green. Salamat host. What's up? From Ate Juliet na magpakan. Dan sukli Agamir Whitey. Maridox gamit ko. Bukas na balik sa main. Okay. Basta balikan lang ng main balikan ng main. Palitan mo na kita Mariado kaya. Premier kasi ito, premier. Madali ang premier. Yellow 21, TV Green. Alas 3, 21, September 21. 3 p.m. September 21, yung nakapin. Jake Morales TV yun. Dati na akong dikit sa nakapin. Last 10 minutes ako. Last 10 minutes. Last 10 minutes. Last 10 minutes ako. Last 10 minutes.
Kaya araw ng birthday ko yan, yun. Happy birthday, belated happy birthday, kaibigan nila. CNM Studio, salamat, salamat. Ayelo 21, TV Green, salamat. Advance Happy New Year. Dan Tusok sa nakapin from CNM Studio, Originary, bigi-bigi. Marlene Kadigoy, dan sa'yo, full pack. Dan Sukli, Marlene Kadigoy, sabi ni Maria Duca. Salamat bro, from Yellow 21 TV Green, no problem, no problem. OTW sa nakapin. Kuya mo, wag mo ipakita ang harang sa live mo kasi may CPR. Kaya nga eh. Nabuksan ko na naman yung harang. Tinignan ko kasi yung ano, tinignan ko yung maano naman yata yun, tawag nito, maalis naman yata. Dalawa, nangyari na sa akin yan, nangyari na. Nakalimutan ko na naman. Oo nga, Francis, na nakalimutan ko na naman. Dati nang ano yun, nangyari na sa akin yan, nangyari na. Napindot ko na naman. Nangyari sa akin sa live, CPR. Ngayon, napindot ko na naman yung ano, yung pin. Ay, yung nakapin, si Yellow 21 TV Green. Last 10 minutes ko, last 10 minutes. Agamir YT TV, bigi-bigi with love and care emoticon. Yup, araw ng birthday ko yan. Thank you bro, from Yellow. Like number 73 idol. Musta po, from kaibigan ng Enter TV. CNM Studio, nag-drop ng bahay. Bakas lang po, not mention from Yellow 21. Harangos from Marlene Kadigoy. Juliet na Magpakan, bigi-bigi. Yellow 21 Tigibre, OTW Marlene. Kaibigan ng Enter TV, nag-drop ng bahay. Jeep Morales Vlog, Yellow 21 TV, Dantam Sakdigit. Nugenter TV, OTW from CNM. Hello my friend from Nugenter TV. Agamir YT, bigi-bigi with love and care emoticon. Marlene dan sa bahay, napaka-cute from Yellow 21 TV Green. Yan o, nasa harang na, ate ano. Ate Juliet na Magpakan o, nasa harang na o, tapusin ko lang yung harang. Jake, bahay mo, baba please. Jessica Orin, ate Juliet na Magpakan, nag-drop ng bahay. No Ganter, bigi-bigi, salamat, Yellow 21. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Kay kaibigan ng Gender. Dahil sa nakapin, Yellow. Hello sa'yo from Ate Juliet na Magpakan. Kasi CPR na naman yata ako dun ah. Ibig ko sabihin kuya, yung harang na pinapanood mo sa other gadget, huwag mo ipakita dito sa live kasi may CPR po yan. Hindi yan magbubura kuya. Ay, yung dito. Yung dito sa dalawa, pag sinasabi kong nasa harang pa. Yun, nagets ka na.
Opo, dyan sa ibang gadget mo. Oo nga eh. Sige, sige. Salamat sa information. Salamat sa lahat, Franz Rick. Sana hindi naman mangyari. Para hindi mabura tong ano. Para hindi mabura tong live. 3 oras pa naman ako. 3 oras na. Pinapakita ko kasi para alam nila na ano. Alam nila na pinapanood ko. Kasi ayaw ko maging ano sa mga viewers ko, ayaw ko maging baka sabihin nila sinungaling ako. Ay, bawal pala yung ipakita, sabi ni Marlene Kadigoy. Yes po kuya, wag mo yan ipakita dito. Sabihin mo na lang, pero wag mo na ipakita sa live mo. Sige, sige, thank you Franz Rick, thank you, thank you. Salamat sa information. Maria, papunta na from Yellow 21 TV Green. Dahil sa nakapin, yung Yellow 21 TV Green. Bawal pala yan, idol, from Novianter TV. Oh, bawal daw, ngayon ko lang nalaman. Ano yun pa? Maria Duca, pasukli po. Last 5 minutes ako, 5 minutes. Novianter TV, dating dikit. Nagtamsak lang ako, ha. Nang maharang mo. Kahit di pa muni. Pag di pa muni, wag mo nang panuorin. Ipakita mo lang yung video nila. Pero wag yung harang. Para iwas si PR. Sige, sige kaibigan. Salamat kaibigan Franz Rick. Salamat sa information. Tusok Lakay from Mixing Design. Salamat Manang Lakay. Salamat sa tip, Sir Frank. Babae po yan si Franz Rick. Babae, babae. Maria Duca. Natakam ako sa mga luto mo from Yellow 21 TV Green. Hala, may harang na ako ha from Novianter TV. Yellow 21 Green, nag-drop ng bahay. Dahil sa nakapin, Yellow 21 Green from Juliet na Makpakan. Salamat Yellow 21 from Maria Duca. Agamir, nag-drop ng bahay. Paligita naman po si Agamir. Yellow 21, paligita naman si Agamir. Mixing Design, at si Mixing Design, paligid naman sa mga bago. Idol, andyan na naman ang kaibigan mong tuwad. Oo nga, nandyan, kanina po yan, unang bukas ko pa lang, mga ilang minuto nandyan na. Followers ko yan, followers ko. Follower ko yan, follower. Di followers ko yan kasi mamaya dadami yan. May club shoutout sa 15-16 million dollar in my house nito Nying. Yun, tapos na atin dyan ito, pati ads. Kaibigan Nugi tayo, kaibigan Nugi. Hindi ko lang masabi kanina kasi hindi ako nakapag-type ng maayos. Malagkit kasi kamay ko dahil sa langka. Ano yan, ginataan na langka? Masarap yung ginataan. Salamat Franz Rick. Salamat sa information. Ha, sana all, ha. Yellow 21, dan po. Dikit tamsak na sa premiere mo. Pasukli naman kay Agamir, Yellow 21. Dan Novianter TV from Maria Duca. Franz Rick, salamat sa information from Juliet na Magpakan. Lahat po nang didikit sa akin, babalikan ko po kayo mamaya pagkatapos ni Idol Tunying para matapos ko video nyo from Novianter TV. Live na si Maring B. Jake Morales Vlog, dan sa'yo pasukli from Marlene Kadigoy. JNM Studio, nag-drop ng bahay. Oo kuya, ginataan lang ka, with sardines. Yun, masarap yan. Sarap niyan, lalo pag may sili. Dati hindi kita nakapinos from Marlene Kadigoy. Agamir, Whitey, dan sa'yo. Sa everything I own. Wow, sarap yan idol. Gata na may sili.
Oo nga eh, ginataan na may sili. Sarap yan, langka. Lalo pag malambot yung langka na yan na nabili mo. Sarap niyan. Lalo pag lahok niyan, langka. Ang lahok niyan is yung crab. Crab or kaya yung hipo na maliliit. Wow! Yum, yum, yum! Only rice tayo dyan, saka extra rice. Wow, sarap yan idol, gata na may sili yun, sabi niya kaibigan ng Venter TV. Dandi kasi nakapin from CNM. Wow, sarap nun from Agamir. Sabi na, dami na sarapan na naman. Di kita niyo si kaibigan, si Franz Rick. Kasi nagluluto yan ng mga masarap na ulam. Makakaroon kayo ng tip kung paano magluto. Ulam ko idol. Ulam ko idol lang. Walang ka. Magaling talaga to si kaibigan ni Gender. Lang ulam niya, walang ka. Mag-end na ako. Kailan mag-end na ako? May 18 na naman. Alam naman, iwanan ko yung 18 dyan. O magdikita tayo, magdikitan. Sige, magdikitan muna para hindi mo na ako alis. O 17 pa kayo dyan. Bro, salamat sa mga nabigit. God bless po sa atin. O sige, balikan mo lang kaibigan yung main. Pag nagbalik sa'yo main, balikan mo rin ang main. O kuya, masarap sana yung crab at shrimp. Ihalo sa ginataan langka pero bawal sa asawa ko, high blood kasi. Kaya iwas sa mga pagkain na bawal. O tama yan, tama yan. Sardinas, masarap din yan, sardinas. Lagyan mo yung 2 sardinas. Pag hindi lumapot ang sabaw niyan. 1 oras pa idol, sakit na ng lalamunan ko idol. Huli-huli ka kasi Agamir eh. Sige, dami niyo pa. Sige, 17 pa kayo, 17. Sige, magdikitan mo na, magdikitan ka rad. Sige, magdikitan mo na, sige. Isang oras pa idol. O, 19 na kayo, nag-19 na. O, sige, magdikitan mo na, magdikitan. Nandiyan pa si Manong Mix Design. O, magdikitan ka ron, magdikitan. Dito pa rin Kuya Tonying tambay from Richard the Vlog. Yan, nandito pa nga. Bilis naman, kararating ko lang host. Hello mama ko from Nugia. Yan, kayo na ka pa hinahanap. Kaibigan Nugianter ni ate Juliet na Magpakan. Premier Yellow 21 TV niya. Premier daw niya. Jessica Ordan sa'yo. Pasukli na lang. Tatay Nugs. Tapos na po from ate Juliet na Magpakan. Dadami po yan. Salamat po mama ko. Gutom na yan si host from Marling Cadigo. Kaon ka muna host from CNM Studio. Kaon daw muna ako, sabi ni CNM Studio. CNM Studio, Dan po. Pabalik, salamat. Yun o, 19 ka, 19 o. Sige, extend mo na, extend. Kain muna ako ng saging. Saging muna, saging. Yan o. Grand. Lolo, my grandfather. Kain tayo ng saging. O, naging 20 na. Magmumukbang muna ako ng saging. Yung mga lumingit at nanood ng video ko at nag-iwan ng bakas, huwag po kayo mag-alala. Isa-insing ko yung balikan ng saging at full watch. Medyo late lang ako magsukli pero legit pa ako. No worries. Oh, legit yan si kaibigan Franz Rick. Maniwala kayo sa akin. Lahat naman kayo legit. Kaya magbabalikan kahit magbabalikan. Sigurado yan. Wala naman pupunta sa akin na bugos.
Dahil pag buko sa pupunta sa akin, pinapatamaan ko. Nice, kaya pala, nawala sa akin ko, idol, ikaw pala kumakain. Tatlo. Nakatatlo na akong saging na mukbang, oh, tatlo. Ayan, saging. Hinog akin hilaw. Hilaw ba yung sayo, Ate Juliet? Hello po, Idol Demon. Okay lang po, Idol Demon from Nugianter. Ikaw pala mukbang saging namin, ha? From Juliet na Makpakan. Ay po, sali po ako from Ninita Caballero. Yung sali, sige, sali ka. Baba ka ng bahay. Baba ng bahay. Ninita Caballero, baba. Saging bamor, kuya, haha, sarap niyan. Saba, mamaya, magluto naman ako ng turon. Oh, nagbili ako ng isang araw kasi magdikitan tayo, magdikitan. Mega love shoutout, kaibigan Manong Lakay, Mix and Design. Wow, salamat po Idol Demon from Nugianter. Kaibigan Nugi, may 5 akong dinagdag sa'yo, banana from Demon Charge. Yun, salamat Demon. Agamir Whitey, Dan Sukli po from CNM Studio, salamat. Always welcome from Demon. Hello Ninita from Juliet na Makpakan. Matatakot yan si Lolo. May karibal na siyang kumakain ng saging from Marlene Candigoy. Next design Dan from Jessica Orr. Yun, nag-22 na nga. Yun, 22 viewers na. Ayaw talaga akong paalisin. Maria Duca, Dom Vlogs, Dan po. Yan, Dom Vlogs, Dan po, from Maria Duca. Jeff Morales, nag-drop ng bahay. Tusok lang ako, boss, nagluluto. Muna ako ng lots from Ryan. Yun, mega lang shoutout sa kaibigan ko si Ryan Antolihao from San Pablo, Laguna. Salamat kaibigan Ryan, ha. Salamat at magaling ka na. Binigyan ako ng tubig ni Mrs. Salamat ulit kaibigan Ryan Antolio. Salamat at dumating ay naging okay ka na. Gumaling ka na sa iyong nararamdaman. Live ka na ulit. Kaibigan. Andito lang si Tunyeng. Nakasupport lagi sa'yo kaibigan Ryan Antolio. Hashtag Jessica. Salamat po from Mix and Design. Always welcome kaibigan Nugi from Demon. Nugianter TV, Bigi. Mega love shoutout to all from Ryan Antolihao. Baba ka ng bahay mo Ryan. Baba ng bahay Ryan. Jessica Orr, salamat po at pasukli from CNM Studio. Demon Charge, Lenses na drop ng bahay. Ninita Caballero. Ninita, di kita na isa, Ninita, oh. Like number 11. Oh, kalimbang ulo. Panuorin ko lang. 6 minutes. Dikitan nyo si Mix and Design. May ayuda yan si Manong Lakay, si Mix and Design. Pakidikitan. Magbakas po kayo, magbakas. Ayan, isa ba, kaibigan ni Nita, Caballero. Like number 12. Magdikitan naman po, magdikitan. Nagsikain na ba kayo from Jake Morales? Oo nga eh. Kaya na muna kayo. Ayaw kong paalisin eh. Akin mani, kaon ko sana from Juliet. May mani rin ako dyan, may mani. Jake Morales pasukli from Merlin Cadigoy. Yun, sinimisto dyan, nag-drop ng bahay.
Iba ka talaga idol, dahil mong bisita kapag ikaw ang nag-LS ha, from Nugianter TV. Mga supporting kasi sa atin yan, no, kaibigan Nugi. Mga sinusupportan din natin yan. Yung malalagay daw. Welcome po boss from Ryan Antoliao. Wag naman boss, kaibigan Ryan. Tunying lang, tunying. Yun, Ryan Antoliao, nag-grab ng bahay. Ipin ko nga muna si kaibigan Ryan Antoliao. Pakisukli na lang, kay Ryan Antoliao tayo, kay Ryan Antoliao. From San Pablo, Laguna. Sige, kay kay Ryan Antoliao. Maghapon ka na, Kuya Tunying. Patay tayo dyan. Marin Demon, Andogi, kamusta mga bro? Ang Amir White yun, bigi-bigi with love and care emoticon. Pagkatapos mo, suklihan din kita from Jake Morales. Richilda, pasukli naman. Pasukli naman Richilda kay Marlene Gadigoy. Hello Idol Dong from Nugianter. Mixing Design si Studio, nag-drop ng bahay. Pabalik naman. Sinim Studio kay Mixing Design. Maria Duca, Sinim, oh yung marami na oh. Sinim, pakibalikan naman si Mixing Design at saka si Maria Duca. Sakit tiyan ko bro, Nugi, kahapon pa. Magbakas ka camera kay Mixing Design ha. Magbakas ka, babalihan ka niyan. Mag-ayo din ng 10. Idol, pakulo ka dahon ng bayabas. Inumin mo, gamot yun. From Nugianter TV. Kaon na din host from Juliet na Makpakan. Oo nga, kakain na ako. Sinim Studio, Jake Morales Bag, dan sa'yo, pasukli. Nugianter, bigi-bigi, Sinim, dan pulpak po sa'yo. Para may redo ka. Okay na, nag-inom ako, medyo nawala na. From Anali Victorino. Maria Duca Dan, sabi din kaibigan Manong Lakay Mix and Design. Ang Amir Whitey, salamat po. Yun, salamat. Babalikan ka niya, Agamir ni Mix and Design. Juliet na magpaka nag-drop ng Mix and Design o TW from CNM Studio. Okay na po, sa nakabin idol from Nugianter TV. Yun, magbakas kay Ryan Antoliao. Marlene Gadigoy o TW from Jake Morales. Yun, matatapos na. Ministry pala to. Music Ministry, Activity at Buhay Forest. Salamat sa 78 thumbs up. Baka may niyang gamit mo. Maria Duca, many thanks po from my Mix and Design. Ninita Caballero, dan sa'yo, full pack from Mati Musica. Nag-drop ng bahay. Senim, salamat po from Mix and Design. Mix and Design, nagbakas po ako. Bigyan naman po, salamat. O, bibigyan ka niyan, Mix and Design, Agamir. Bibigyan ka niyan. Bibigyan ka niyan ng 10, ni Manong Lakay. Marlene Gadigoy, Dan Pulpak, In Your House from Jake Morales. Mix and Design, Dan Tigit sa'yo from Demon Charge Slide Shoes. Idol, di ko kinaya ang video nung nakapin. Napaiyak din ako, kawawa naman. Hindi ko pa napupuntahan eh. Mamaya puntahan ko. Agamir Whitey, sige, OTW 10, ma'am ganda. Yan, nasabi ko na eh. Pag sinabi kong bibigyan ka niyan. O, bibigyan ka doon ng 10 ni Manong Lakay. Magpa-thank you ka, magpa-thank you. Thank you ka mo, thank you. Agamir. Ako kahit di na importante.
Ako kahit di na importante, pumaling po siya, Idol Tunying. Ay gumaling. Gumaling siya, gumaling yan. O gumaling na yan, ayos na. Medyo okay na siya ngayon. Kasi na ano yun, napanood ko na yan. Nagkasakit siya, si Ryan Antuliao. Salamat Jake from Marling Gatigoy. Cinema Studio, TW, nood ako ng Ginisang Talong. Mix and Design, salamat. Dalawa din po dinikit ko sa'yo. Napanood ko na to, nagkasakit siya. Panoorin ko ang Tuliao. Idikit ko itong isa, dikit ko. Like number 30. Like number 29, like number 29 ako. Nasa harang lang, nasa harang. Ryan Antuliao, Dan Pulpak po. Nood ako sa Ginisang Talong. From Mareduca. Next in Design, salamat. Yun. Next in Design, Dan po ako from CNM Studio. Mareduca, OTW po sa'yo. Ag-Amer, Whitey, sige po, salamat. Gawin ko na to 700. Ayaw ko nakakahiya ng ganyan. Ayaw ko nakakaiyak ng ganyan, nadudurog puso ko. Naawa ko puro tinapos ko video niya habang tumutulog ako, Idol Tunying. Nakakaiyak to, nakakaiyak. O ano ito si kaibigan Nugenter? Isa pa ko liyo, kaibigan, idikit ko na rin, Kalimbang All. Nakikita naman yung ads. Like number 31. Ryan Antuliao, pasukli na lang po, sabi ni Maria Duca. Mix and Design, maraming salamat from Agamer Whitey. Meron na sa channel, Sis Lani. Wala, nasa ba si Ate Lani? Hindi ko na mabasa si Ate Lani Soriano Nandito ba si Ate Lani Soriano? Ate Merlisa? Dasa Nakapinos from Jessica Or, Franz Rick. Bigi-bigi, may galab shoutout, Mix and Design from Ate Meralisa. Yun, shoutout Ate Lani Soriano, may galab shoutout. Sis Meralisa from Ate Lani Soriano. Ryan Antuliao, Dan Pulpak. Meralisa, maulan na hapon from Lani Soriano. Jessica Or, nagbigi-bigi. Nasarang pa ako, nasarang. Yan, pinapanood ko na. Yung kay Ryan Antuliao. Hello ba, Miralisa? Mid-shift ako ngayon. Bukas pang gabi ulit. Kaya nakadalaw sa live ni Katunying. Ano ba magandang gamitin manong lakay? Laptop. Laptop ang gawin ko dito o laptop ang gamitin ko dito? Ang gamitin ko dito laptop. PM ko na nga lang pala manong lakay, PM. Maria Duca, Dan po sa'yo, salamat from CNM. O ganun ba Mix, ingat ka work from Ate Meralisa. Ninita Caballero, Dan sa'yo, pasukli na lang from Jessica Or. Jessica Or, bigi-bigi, may galab siya to sa $16 million may house. Dito kay Ryan Antuliao, nasa harang pa, nasa harang. Maganda yung mag-ingat na tayo, buti na lang sinabihan tayo. Pengilahin Katunying. Wala na, Ate Lani. Wala na, naubos na. Hehehe, from Lani Soriano. Meron si channel ng grab ng bahay. Dan po, sukli Jessica Or.
From Ninita Caballero, Ag Amir Whitey, bigi-bigi with love. In care emoticon. Maria Duca, salamat po CNM Studio. Cellphone camera mo lakay, tapos laptop sa main mo. Ay, cellphone tong dito. Cellphone dito, tapos yung gamit ko dito is laptop. Sige, tingnan lang pa. Sakta na yung pagyo. Cellphone camera mo lakay, tapos laptop sa main mo. Okay. Ito, laptop. Babalik rin ko itong laptop. Ito ang cellphone. Itong camera ang cellphone. Jessica Ordan po sa iyo. Bukas ko ibalik sa main from Maria Duca. Yan, laptop yan. Pula mo. Okay. Ito laptop. Sige. Salamat. Manula kayo. Salamat. Next time. Para dito na lang pala ako dito. Dito na nakataklob na ganito. Ganito lang nakataklob. Boss, anong nangyari? Saan nakapin, house? Ryan Antuliao, done. Full pack in your house from Ate Juliet. From Jim Morales. Host, anong nangyari sa nakapin from Ryan? Done sa'yo kaibigan from Arnel Anali Victorino. Mama, nakakaiyak no from Nogianter TV. Wait. Wala na? Ilang house mirrorless sa Migalab shoutout. Sa totoo lang, mga katasoy, naawa po ako sa nakapin. Pagdasal po natin ang paggaling ng ating kaibigan. Na ano siya ng ano, yung sakit na... Kantayin mo na natin Juliet, mani. Ganyan ka pa ba Ate Juliet? Na-COVID yata siya pero naka-recover na siya. Host, bakit kaya wala na dagdag sa banana ko, host? Kahit isa mula kanina pumasok ako sa ilas mo. May dinikit ako sa'yo, di ba? Hindi, baka maya-maya pa. Hintay mo lang. Kevin Marlin Kadigoy. Hindi, meron yan. Ayaw na yata ako bigyan ni Lolo.
Oo, maganda. Lalo na pag nag-aayuda ka. Para madali mag-switch account. At pwede mo din i-play video nila. Kasi yung laptop, pwede siya multiple windows. Okay, okay Manoy, okay Manoy. Next time, next time. Oo nga, nahihirapan ako mag-ayuda eh. Oo, favorite kayo na iluto niyo yung marami mani. Mani. Nakaluto lang. Ang kamerwete, bigi-bigi. Maring ka di ko, i-check mo po ulit. Nagdikit ako sa'yo para marido ka. O maya-maya, mag-aaner, maya-maya. Maya-maya pa darating yan. Kahit ako ganyan din, nadidelay lang po. Baka mamaya pa nga para mariling. Wow, mani. Kain mo na ang lahat. Kanin mo na ang lahat. Sa akin, wag lang. Kunin mo na daw ang lahat, wag lang ang mani, sabi ni kaibigan ng Gender. Aling ma... Huwag tayo magsalita ng ng pangit. Pahingi mani, haha. Dan po sa nakapin. Kahit lang po kay God. Kapit lang po kay God from CNM Studio. Oh, sa Panginoon lang tayo kumapit. Walang imposible sa Panginoon. Jake Morales, Bigi Bigi. Jessica Or, Bigi Bigi. What's up? Manny Pamor from Juliet na Makpakan. Isang platitong isang mangkok. Sa mga nakalikitan ko po, maggawan ako ng bakas. Bukas ko na po ako suklian. Di na ako makapag. Para di tayo malagas, sabi ni Nita Caballero. Bawal pa sa akin yan, kabayan, ha. Sa amin ni Manong Nugi Enter, di bawal to. Hindi to bawal sa'yo Manong Nugi, dito sa'yo bawal. Nilagyan ko ng asin, konting asin para maalat-alat ng kaunti. Maninugi nilagyan ko ng konting asin para maalat-alat, para mas masarap. Mas masarap kasi yung ganitong mani pag medyo maalat-alat eh. Pagpakulaan nyo po, ilagay mo ng konting asin. Max, drink water para hindi ka mabulunan. Ha. Ay, oo. Di bali wala sa akin yan, ha. Walang harang, bakit? Biya mo na walang harang. Ryan Antilao, digit na, bro. Wag mo na po suklian para di na mabinat. Wag masyado magpuyat, parang sila vlog. Titilap sila tuloy. Pwede. Pampatali na yan, para matilan ni Soriano. Di ako. Pag nagano kayo itong mani, masarap po kasi yung mani. Masarap yung mani pag maalat-alat. Pag pakuluan nyo po, lagyan ng kaunting asin. Oo, totoo po yan, totoo.
Di lang pampatalino yan, pampapogi pa. Kaya may tuwad na naman tayo, kaibigan Ugi. Ngayon naman yung pampapogi-pogi mong sinasabi. Last 11 minutes po tayo, 11 minutes. Sarap niyan lakay, oo nga lakay, masarap, masarap. Yari ka na naman ito, siguro marami ka naman tuwan. Huwag na kasi bangkitin yung mga pugi-pugi. Yan, patay pati si Ate Lani, ano naman? Sige, ubusin mo yung katunying para lalo ka pumugi. Baka lalo ka pumangit ito, sobrang dami ng tuwad. Hosot na ako sa lahat. Nadinigitan ko, pasukin na lang po para Diyos ikaw. Sige po, salamat po Diyos ikaw, salamat. Last 9 minutes, last 10 minutes pa ako, 9 minutes. Dami pang manin nito. Oh. Mainit-init pa. Ay, isa lang ang tuwad. Oo, kanina yan. Pag umpisa ko palang Ate Lani, may isa na. Mga 20 minutes siguro. Ayan mo na, ayan yun po yan. Last 8 minutes po. Dami idol, Dami idol, rayuma mo dyan. Wala pa akong rayuma. Kaibigan okay. Kapag maubos mo yan, kasing pogi mo na si Piolo. Di ba ako Piolo? Ayaw ko lang, banding yun. Ayaw ko nung kay Papa Piolo. Next design, hasta maring gadigoy. Dan, pasuklin lang kay Manong Lakay. Tagahangan ni Idol Tonying yan ha. Oo, tagahangan yan. Followers yan. Amir, bigi-bigi. This, Yuko Martin ang kamukha. Si Brad Pitt. Si Brad Pitt daw. Kahit sino, wag lang si Papa Piolo. Ngayon kay Papa Piolo, ano yan? Yan, pwede na siya, no? Ay, wag si Yuko Martin. Magdadali tayo ni ano yan, ni Fernando po Jr., ang probinsyano. Yun, last 6 minutes. Yun, may galap shoutout my friend Dumbo Limbo. Let's eat, ang tawag dito? Peanut. You want to eat peanut, my friend Dumbo Limbo? Tama, si Brad Pitt nga. Pag nadagdagan yung tuwad ko, kayo ang bahala dyan ha, Ate Lani at saka Nugi Hunter ha. Isa lang yan ha, isa. Bahala ka dyan. Aha, wala akong kasalanan dyan. Tagain ko yung magpatuwad. Hindi nga papakilala sa atin eh. Pero ayan na natin, ano yan?
subscriber natin yan na mabait. Mix Design, Dance Play. Thank you from Merlin Gadigoy. Ililibing ko tuwad na yan eh. Isama mo nga sa hukay. Pero wag na, kawawa naman. Naawa na ako dyan, kawawa naman. Yan, Akamir Whitey, nagbigi-bigi. Last 6 minutes. Last 6 minutes, 6 minutes. Talagang mag-end na ako. Mga kaibigan. Biro lang, di naman ako masamang kaibigan. Oo nga, lahat naman tayo. Pero, pag minsan talaga nakakasakit din ang damdamin kasi wala naman tayong ginagawa, tinutuwaran tayo. Anong kasalanan para tuwaran? Wala naman tayong ginagawa. Diba? Kaya pabayaan na lang natin. Biro lang, di naman ako masamang kaibigan. Okay na, nag-iisa lang naman siya. Compare sa 80 likes. Tama, nakakasakit lang ng loob. Anong dahilan para tumuwad, di ba, idol? Oo nga eh. Ay, mag-end na po ako. Mag-end na ako ha, mga kaibigan. Talagang last na to, mag-end na ako. Ha? Pag nahuli ko yan, nose. Tuslukon ko talaga lubot na. Tuslukon daw talaga lubot na. Ano po ba lubot, idol? Quit daw, quit yun, quit. Lado yan, kuya. Tumuwad. Uy, mag-end na ako, halas. Mag-end na ako. Mag-end na ako. Ako. Buldit, ha. Dekorasyon yan lakay, promise. Oo, dekorasyon yan. Mag-end na po ako mga kaibigan. Mag-end na ako. Bye-bye mga kaibigan. Thank you very much. Salamat sa suporta nyo. Kita-kita ulit tayo sunod na araw. Bukas wala akong ilis, sunod na araw po. Okay lang po, idol. Ingat po lagi. Good vibes po. Salamat. Kaiban, salamat. Sige kabayan, maraming salamat sa iyo at sa mga kaibigan dyan. Mix Design, salamat po. Keep safe always. Salamat. Bye-bye. Salamat sa inyo lahat. Basta bukas wala akong ilis, sunod na naman. Bye-bye po Ate Lani Soriano. Thank you very much. I love you all. Salamat po. Welcome, God bless. I love you all. Thank you and God bless us all lahat.